Hindi. Clinic ko lang doon sa ano mo. Clinic ko lang doon sa binigay mo na link. Ay, nakita na ako. Hello. Hello, Sir Jay. Sir Jay. Yes po. Ate Ria, nandun na ako sa ano. Sir Jay, naririnig mo yung TV namin? Medyo. Hindi. Malakas? Mi- minute ko yung mic. Wait. Hindi, okay lang. Naririnig ko naman. Pag minute mo siya, ano, Dali, Sir, I-close ko yung messenger call. oo, kasi nagre-ring marinig dito. Hello? Tag dito, i-share ko na yung PowerPoint kasi mag-share ako ng screen. Nasaan na si Ma'am Ria? To, May isang waiting sa sa channel. Hello, good evening. Share ko muna yung PowerPoint para makita. Medyo malakas ba ang impact ng TV? Hindi naman. Malakas. Sakto lang, sir. Parang sakto lang naman. Kasi mag-mute Sakto ka rin lang. naman mamaya. Eventually, di ba? Oo, kaso sir, ano yan masi-CPR si Ma'am Ria pag narinig yung commercial dito sa TV. Yung any sounds na original. Sige. Ano mo lang, kahit na Less yung ano. Or mamaya, pag kunyari nagsalita ako, kahit i-mute mo lang siya. Okay. Saan na ba yung PowerPoint mo? Yung pinaka-last yung ano ko ha. Yung sinend mo sa akin. Yung huli. Ito. Yun ang dinownload ko. Ayan. Check natin kung may viewers na. Isa pa lang naman, tayong dalawa pa lang. So, kailangan ko siyang ilo-load na. Naka F5. May 4 na. May 4 na. Hello, mega shoutout po sa 4 viewers po ni Dr. Ria Liza. Yun. Share ako na. Saan na si ma'am? Ito. Share. Kita mo, sir, yung PowerPoint mo? Or meron pang kailangang i-load dyan? Ayan, from Sir Jay Cuevas. Good evening, everyone. Ayan, thank you so much for tuning in.
Hello, Ma'am Ria. Hello. Ikaw, nakagamit ka na ng Gcash? Hindi pa. Ella, Ma'am Ria, live na ba? yes, ma'am. Pero, 'di ba, Naririnig ko rin. sir, ba't ayaw mo magpakita? Surprise? Ma'am Ria, Yes. pwede mong tanggalin yung canvas. Okay. Paano? Bababa ako? Hindi. Magre-rejoin ako? Hindi, Paano? ma'am. Ano lang. Okay, sige. Pwede mong i-edit. Ito ako na, ma'am, mag-edit. Edit name. Ako na. Sige. I saw the edit name. Yan, sige. Sige. Nag-ano, Yun. nag-feedback. Hindi ko alam kung ano yung real time. Wait lang. Nagbukas kasi ako ng YT. Hindi ko siya na ano. So kailangan ba sara ko din yung YT ko? Oo, ma'am. Kasi mas, anong tawag dito? Doon ako nakakapag lagay ng jacket. So alisin ko tong YT ko. Hindi, ma'am. Ako lang. Sa'yo, okay lang, ma'am. Okay. Okay. Refresh ko lang yung sa YT ko, kasi medyo bumagal siya. Let's start at exact 9 o'clock, no? 6 minutes pa na lang. May feedback pa rin ba? Kasi wait lang, mama. Medyo Mukhang wala naman ng feedback. naglo-load din siya. Hindi ko nakikita yung YouTube. Kita naman. Saan na yung link? Ma'am, baka may may... Doon sa Kasi nag-refresh ako sa isang tabs ko. Ayan. Hindi ko nakikita yung viewers. Pakibati na lang. Okay. We have Raquel Kennedy. Good evening, Raquel. So still have 5 minutes before we start. Hi, Raquel Kennedy. Good evening. Ayan. Hello. Okay. Now, Sir Jay, meron pa bang kulang dito sa first slide mo na hindi nag-reflect? Wala na. Okay. Jay, Actually, i-follow mo ready na yung nakalitaw sa StreamYard, Huwag yung nakalitaw sa YouTube. Nangyari sa akin last time. So there's delay kasi. Oo. So kung ano yung Alam na nasa ni Sir Jay. Yep. Ayan, nag-shout out to 10 million people there. Ayan. Ma'am Ria, ang lakas mo talaga. Siyempre. So, syempre, ayan. Ngayon lang dumating tong PM mo sa akin. Delayed din ang receive ko ng messenger. Yeah. Ayan, in a few minutes, magsisimula na po kami. Ayan, welcome po sa lahat ng viewers po ni Dr. Ria Liza Canlas. Ayan, yung kanyang channel po, Dr. Ria Liza. Don't forget to subscribe po if this is your first time to watch Dr. Ria Liza in her channel. Hello, Sir Jay. Hi. Good evening. How are you? I'm good. Oh, really?
You're still And in so, Singapore? yes, long weekend lang ako ngayon kasi may ginawa. Nako-conscious ako sa aking forehead. So Wala akong bangs. we have Wala akong Hazel bangs. Galit from Ilocos Norte watching. Wow. Yeah. Silang Hello, aking Hazel. mga cousin sa Ilocos. Hello. Baka yung mga cousins mo, hindi nila malaman yung journey mo, your life's journey. Baka. Pero kung may chance naman na kapag-share sa kanila pa nagkikita kami, yeah. Okay, 2 minutes. Yeah. Mag-watch kayo. Roxanne Asuncion, happy viewing po. Hi, Kuya Jay. Ayan, hello, Roxanne. Hopefully hindi masyadong delayed. First time kong gumamit ng Opera browser. Well, ako last week, my viewers naman are mostly my students and then my friends. Mga friends ko from Lyceum of the Philippines yung nag-watch last week. Wow. Actually, first time ko itong live sa YouTube. Really, sir? So, mas exciting, di ba? Parang kailangan kong planuhin yung delay. Kailangan kong tignan yung delay ng audio, ng video, saka hopefully pati ng PowerPoint presentation. Okay, it's 9 o'clock, so we will start. Okay. Good evening, everyone. Welcome to my channel, and I am so glad to be launching the live stream every Saturday. That's 9 p.m. to 12 a.m. And I started my live streaming last week with my personal journey. Now, from this day on and the following weeks, we will be featuring the journeys of successful people. We will, when we try to listen to the journey of different people, especially those people from different fields, we are influenced. No? We are very much influenced, and parang we want to mirror their journey, and also to learn from the challenges that they have encountered in their lives. No? And I am so happy to be featuring one of my actually special friend. Kasi yung friendship namin ng ating speaker, no, is going on a personal level. So, masaya makakausap lahat ng problema, whether what problems we have, professionally or personally, we typically share. And it's yung house nila, yun yung hangout ng grupo namin. So, the place of our speaker is actually the place where our group meet, bond, no, and have a deeper relationship as time goes on. And friend mo rin siya, Ella, di ba? Yes, Di ba? ma'am. Yes, oo. Saan mo nga siya na-meet?
Sa Fiati. No. sa How do you Fiati. become? Sa Fiati. Sa Fiati kami nag-start na magkakilala ni Ma'am Ella. Okay. So, sino mas mahaba ang pagkakakilala natin? Kasi we're friends, Jay, since 2011. And you, Ella, since when? Naalala mo pa ba? Yes. Pagka-contest natin mamaya yan, So, ako, friend ko siya from 2011. 11. Ikaw, Ella, from? 2010. 2010 ba, Sir Jay? Kailan ba yung tayo nag-part-time? 2010. 2010, ma'am. Mas 2010. nauna ko siyang nakilala pala. Okay, so, nako, baka marami tayong itanong mamaya ng mga bagay-bagay. At di ba, Ella, you have some giveaways later, no? Okay. Yes, ma'am. Okay, so we will give time for our speaker to share his journey, and then after that, we will be given the time to know him more, and some question and answers for more enlightenment, etc. Okay, let's make this discussion as entertaining as possible. So our guest this night is a senior system administrator managing SAP and Oracle database. Prior to this, he also handled IT security and compliance roles, which led him to have CISSP certification. Mahaba, baka may explain niya ano ibig sabihin ng certification na yan. And then he used to be part of the academic community where he had the chance to share his knowledge and experience in his field. Let us know more about our speaker. And up close and personal with Mr. Jay Cuevas. So the virtual floor is yours, Jay. Thank you, Doc Ria. Thank you, Miss Ella. Okay, so shall we start? All right. First slide. First slide, Ma'am Ella. On delayed talaga siya, sir. Okay. Nag-load na. That happened to me last time. So while we're waiting for the slide to appear, hello, Miss Eloisa Esquivel. Oh. Sir, nandiyan na ba? Hindi ko pa yung siya nakikita. Nag-reflect na siya. Anyways. It's not yet appearing. So I while think, waiting for the first slide, ayan, sige. In-invite ko yung mga dati kong estudyante from Cabanatuan and yung ibang relatives ko also. Like for example, Hazel and Roxanne, I believe TV ata ang gamit nila ngayon. So, meaning yung isang tao, marami ang viewers. Oo. So, yung mga estudyante ko naman sa Cabanatuan, medyo matagal ko na silang hindi nakikita. I think more than 15 years na. Wow. So, isa sila sa mga very special students sa akin. Anyways, while we are waiting for the first slide, okay, I would like to thank everyone for sparing your time with us tonight. Medyo, sabi ko nga kanina, first time ko to na magsalita sa YouTube. And although, sanay na ako na magsalita in public, pero ito ata ang first time ko na makikipag-communicate sa hindi ko nakikita, hindi ko kakilala. And first time ko din na mag-discuss ng hindi technical yung usapan. It's more of sharing about my journey, about my experiences, kung paano ko, let's say, kung nasaan ako ngayon. Okay, so I think nakikita nyo na yung first slide ko. Ito actually yung picture na kinuha before COVID. So this is my last vacation sa Philippines. This was taken last February. Basically, I am now senior systems administrator
managing SAP application and Oracle databases. So ang role na to has been with me for more than 2 years now. And later on, isi-share ko sa inyo yung experiences and yung challenges ko para tanggapin tong role na to kasi hindi siya yung role na forte ko at sobrang love ko. Pero tinanggap ko yung challenge. Later on, i-share ko sa inyo kung ano yung mga pinagdaanan ko. And then before SAP and Oracle, I also handled IT security and compliance, which led me to have the CISSP certification. So I think dito sa Singapore, sa current company ko, mga 7 years ko din hinawakan tong role na to. And nung nasa Philippines pa ako, siguro mga more than 5 years. So ganun na siya ka-convenient sa akin, kabisado ko kung ano yung kailangan kong gawin. And of course, para dun sa mga friends ko and sa mga naging estudyante ko, ang unang naging work ko is naging instructor ako sa STI. And I think doon nag-start talaga yung journey ko as a professional person. Not because na-enhance niya yung knowledge ko, but also yung mga exposures, later on di-discuss ko din kung ano yung mga natutunan ko sa academe and ano yung na-discover ko about myself. And I go to the gym every day, as in after office, gym agad yung pupuntahan ko. Primarily, hindi dahil para share ko to sa mga kamag-anak ko, hindi para magpaganda ng katawan, but to make myself active. And at the same time, since medyo nasa journey na tayo ng nag-age, may mga, for example, yung mga annual physical exams na tumataas na yung cholesterol, tumataas na yung blood pressure. So I have to do something. Hindi pwedeng umaasa lang tayo sa gamot. And exercise is one of those things that we have to do regardless of the age. And unfortunately, this is one of the facts nating mga Pilipino na for some reason hindi natin magawa dahil ang dami-dami nating excuses like walang time, pagod, tinatamad. Pero once you start doing it, once you start realizing yung benefit ng pag-exercise, I think magiging automatic na siya sa inyo. Magiging automatic na ng routine nyo na go to the gym or at least have 30 minutes of exercise at home every day. And then, sa mga kaibigan ko at sa relatives ko, alam din nila kung gaano ka-close sa pamilya ko. So, let's say, for example, long break dito sa Singapore or kailangan ko mag-take ng vacation leave, I always go back home sa Philippines para, makipag-bonding sa pamilya and sa mga kaibigan ko. Like, for example, Dr. Ria, na nasa same building lang kami. So, most of the time, yun yung ginagawa ko. And if time and travel permits, nagta-travel din kung merong opportunity. Next slide, Ma'am Ella. Medyo mabagal pala talaga ang transition. Kasi para sa mga nanonood, dalawang system kasi yung ginagamit natin para makapag-broadcast. One is para doon sa moderators, and then the other one is sa YouTube na nakikita ninyo. Okay, so paano ko dinevelop yung sarili ko para mag-fit ako sa role na ginagawa ko ngayon? Actually, yung discussion natin is parang sabihin natin first stages na naging experience ko. So, to improve myself para ma-accept yung future growth kumbaga or yung future challenges, these are the things na ginawa ko. First is to attend trainings. Okay? It is a fact na yung IT, kailangan natin mag-train regularly. Regularly as in kahit na siguro every 6 months, you have to attend a training. Whether it's company-sponsored, personal expenses mo, or umattend ka ng mga free trainings. Napakalaking bagay na ito kasi yung IT, yung field natin, yung field ko. Let's say for example, nag-start ako ng Windows NT. So may idea na siguro kayo kung ano yung edad ko, no? Kasi Windows NT pa yung pinag-uusapan natin. Although nung time na yon, medyo yung Windows NT pawala na.
naging Windows 2000, naging Windows 2003, 2008, and then 2012, tapos Windows 2016. So kung tinignan mo siya, let's say for example, kung nagre-release si Microsoft ng operating systems every, let's say, 2 to 3 years, pag merong bagong version ng operating system, bago na naman yung aaralin mo, bago yung operating system na haharapin mo. Nag-iiba yung interface, nag-iiba ng implementation. So napaka-importante na kailangan natin i-update yung sarili natin lagi. Regardless kung paid, kung free, as long as you go outside, siguro naman marunong tayo mag-Google. Hanapin natin kung saan meron mga free trainings. And I think later on, isi-share ko sa inyo yung mga importanteng sites na pinupuntahan ko for me to learn the technologies na hawak ko na hindi ko kailangan magbayad ng training. And then the second item is to accept challenges from peers or superiors. This is also very important because most of the time, pag binibigyan tayo ng bagong task ng superiors natin or ng peers natin, ang natural tendency natin is i-reject or magreklamo. Yun yung unang reaction natin, mag-complain. Hindi natin muna tinitignan kung bakit ba to binigay sa akin. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung naging journey ko dito sa part na to. And of course, importante din na i-challenge natin yung sarili natin kasi pwedeng naging confident na tayo na ito na lang yung gagawin ko. Hindi ganun, lalo na sa field ko sa IT. Let's say, for example, 3 years ago, ang alam ko ay Oracle 11. Tapos ngayon, biglang nagkakaroon ng Oracle 18. And then next year, merong Oracle 19 or Oracle 20. So every year, merong bago. So kung hindi ko i-challenge yung sarili ko na pag-aralan ito at intindihin kung ano yung bagong features dito sa technology na to, mapag-iiwanan ako. So kung mapag-iiwanan ako, hindi na ako makakapag-move on sa career ko. Baka mamaya, ang maging ending ay magsusulat na lang ako ng documentation. Isang bagay din na kailangan natin i-consider is kailangan natin i-explore yung sa labas ng comfort zone natin. Nag-start ako sa EDS as Windows administrator kasi yun yung expertise ko, yun yung alam ko. Pero nung may mga bagong ini-introduce na sa akin, parang hindi ko alam to, hindi ako lalabas diyan kasi hindi ko na yan alam. So, kung hindi mo tatanggapin yung challenge, hindi ka lalabas sa comfort zone mo, hindi mo i-assess kung ano yung magiging impact sa'yo ng change na yun, mapag-iiwanan ka din. Kaya kailangan nating constantly mag-improve at mag-aral at mag-train para maging competitive pa rin tayo sa industry natin. And then, isang factor is also we have to look at short-term and long-term industry forecast. Bakit importante ito? Kasi, let's say for example ngayon, nag-aaral tayo ng, kunyari, C language. Hindi na ginagamit ang C language ngayon sa mabilisang programming, di ba? So, marami ng mga bagong programming language, for example. Although, hindi ko sinasabi na hindi na ginagamit ang C, pero in terms of competitiveness, kung gusto mo talaga mag-excel at kumita ng mas malaki, look for new technologies. Pwedeng yung mga niche technologies na, like for example, SAP, na hindi siya common, pero medyo expensive nga lang. Pero pag nagkaroon ka ng skill sets na yun, napakamabenta mo sa market. At hindi lang naman kasi ito yung mga bago ngayon. Like for example, AI, artificial intelligence, automation, robotics. Ito yung mga bagong areas sa IT na kailangan din natin tignan. At hindi kailangan mag-shift ka ng malakihan kasi pwedeng yung existing skill sets mo, dadalhin mo pa rin siya doon sa bagong area na yun. And then, kailangan din natin maging aggressive sa pag-meet ng objectives natin. Hindi lang sa objectives na sinet ng company, hindi lang sa objectives na sinet ng supervisor mo, but yung personal objectives mo din. Like for example, in my case, gusto ko maging CISSP. So paano ko magiging CISSP? Maliban sa requirements, sa academic requirements para makapag-exam ka, yung skills, yung knowledge na kailangan mo para makuha mo yung certification na yun, kailangan kong pag-aralan. And it took me like, I believe, mga 2 to 3 years
para makuha ko yung certification na yun. At yung naipasa ko siya, I'm very proud na nagawa ko kasi isa siya sa mga gold standards pagdating ng certification with regards to IT security. So, mamaya i-discuss ko sa inyo paano ako napunta at paano ako nagkaroon na-involved sa security. And then we also have to learn how to prioritize priorities kasi minsan, alam mo, hindi tao din lang tayo na kunyari, yung mga personal issues sa buhay, yun ang pina-prioritize natin na later on, pag na-realize natin, ang liit lang pala ng impact na yun sa buhay natin. So, kailangan natin tignan yung kung ano yung mga gusto mong ma-achieve, for example. And last bullet sa slide na to is always plan ahead. I think, Ma'am Ella, pwede ka na magpunta sa susunod. Always plan ahead. This is one of the things I've learned sa high school days ko. Sabi nung teacher ko nung third year, teacher ko siya actually sa history. Ang tinuro niya sa amin is 5 Ps. Hindi ito yung pinagkakakitaan ng DSWD kasi yun 4 Ps lang yun, di ba? So ang tinuro niya sa amin ay 5 Ps. Ang 5 Ps daw niya is proper planning prevents poor performance. And isa to sa mga tututunan ko na hanggang ngayon, ginagawa ko pa din. Hindi perfect minsan, pero nandun yung may kailangan kang gawin para at least ma-prevent mo or ma-address mo yung future state na pino-foresee mo. Okay, so ano yung mga experiences ko na nakatulong sa akin to achieve my current role? First, I joined STI as an IT instructor for 3 semesters. This is actually my first job. And I'm very happy na ito yung una kong naging trabaho kasi mas nakilala ko kung ano yung gusto kong maging pag nag-retire ako, for example. May mga na-meet ako na tao na nakatulong din sa akin para i-mold yung sarili ko kung ano man ako ngayon. That includes my students, for example, na may isa kaming group chat na pag, alam mo, binabalikan mo yung dati, pati yung mga pictures na pinapakita nila. Para, ganito pala ako dati. So, yun yung mga bagay na nag-i-strengthen din by looking back, nag-i-strengthen kung ano yung magiging future vision mo of yourself. And then my second job is actually with Montgomery sa Ortigas naman. So it's a small company and dito ako nag-start na mag-venture out sa industry. Kasi anong time na yun, nagkaroon ako ng certification sa Microsoft at gusto ko siyang gamitin. Kasi sayang yung binayad ko sa tuition fee para sa training kung hindi ko din lang siya gagamitin. And this was also the chance na binigay sa akin na mag-venture out sa system admin role. Mamaya di-discuss ko sa inyo. And then after that, 1 year akong nagpahinga actually kasi kailangan kong i-attend nung time kasi na yun, stroke yung lolo ko, so kailangan kong i-attend yung family ko muna, pero tumarakit-rakit pa rin naman ako para ma-update yung sarili ko. And at the same time, that also gave me the opportunity to really focus on my Microsoft trainings. Kasi since hindi ako full-time na nagtatrabaho, kailangan ko mag-aral, kailangan kong tapusin yung binayad sa akin ng tita ko para matapos ko yung Microsoft certification na yun. And I think it paid naman kasi after nun, pumasok na ako dun sa third company ko rather, which is EDS. That is Electronic Data Systems. And I think dito talaga ako, sabihin natin, na-launch yung career ko as an IT person. Kasi ito yung company ko na maniwala man kayo sa hindi, ang unang in-offer sa akin is only a 1-month contract. Isang buwan lang yun. Pero greenab ko siya. So bakit ko siya greenab? Kasi nakita ko yung laki ng organization, nakita ko yung opportunity ko na naniwala ako nung time na yun na hindi ako mag-end ng contract sa loob ng isang buwan kasi kaya ko at mariregular ako sa kumpanyang to. So I think after 3 months lang nagkaroon ako ng offer for a regular position. And that company actually helped me parang i-establish yung sarili ko at maging kung ano man ako ngayon is because of EDS. And then after that, nag-move ako sa company ko ngayon, sa Singapore Refining Company as an Information Risk Management Coordinator. And then later on, tinanggap ko nga yung napakalakaging challenge sa buhay ko na i-manage yung SAP and then yung Oracle.
So, next slide, Ma'am Ella. Okay, so ito yung mga challenges ko with when I joined STI. Sorry, medyo mabagal ang refresh natin. Medyo, nung ginagawa ko nga itong slides na to, parang naisip ko na nag-work na pala ako for, I think, more than 20 years. Tapos parang nag-flashback lang sa akin, di ba, pag nag-a-apply tayo, ang unang hinahanap ay experience. Meron ka na bang experience sa ganito? Alam mo ba tong technology na to? Lalo na sa ngayon, kasi yung mga fresh grads natin, let's say, for example, kaya mo na bang mag-develop ng program using iOS saka Android? And those are two different platforms na kailangan yung malaman. So, hindi ko lang sigurado sa current curriculum, pero malaki yung chance na hindi talaga to in detail na naituturo sa school. So, ano yung mga kailangan natin gawin as, let's say, as a student, as an instructor, or as a practicing IT professional na nasa field ko, even kahit na hindi IT, kung paano din natin gagawin competitive yung sarili natin as we progress dun sa professional life natin. Okay. So with STI, ito yung mga natutunan ko. I learned how to present myself confidently in front of different people. Kasi sa totoo lang, I think hanggang college medyo mahiyain ako. Hindi ako yung madaldal, hindi ako yung tipong nakikipag-usap basta-basta sa ibang tao. Hindi ko kayang makipag-eye to eye contact kasi nga nahihiya ako. Pero yung SCI is isa sa platform na nagturo sa akin paano maging confident na humarap sa ibang tao. And sabi ko nga sa mga kaklase ko ng high school, ang college saka yung STI ang nagturo sa akin na tumibay ang dibdib at ang pinaka-importante, kumapal ang mukha. Kasi kung wala kang confidence na humarap sa tao, hindi mo magagawa hindi mo maiko-communicate sa kanila yung gusto mong sabihin. Nagkaroon ako ng audience from the president of the company down to the lowest position, regardless of the status. Nakikipag-communicate ako sa kanila ng diretso, ng malinaw, and as much as possible, makuha mo yung attention nila para magkaroon kayo ng exchange of information. And then, as an IT instructor, I think meron tayong mga nasa mga viewers ngayon ng mga naging estudyante ko, na as an IT instructor, as a teacher, yung pag-share mo ng knowledge is beyond doon sa kung ano yung pinoprovide ng school. Kasi naalala ko sa STI, meron kaming tinatawag dati na courseware, mga course materials, na lahat na nandun na, nasa acetate na sa, ilalagay mo na isa sa projector, kasi explain mo. Pero ang ginagawa ko dati is, naghahanap ako, lumalabas ako, yun lang yung magiging yun lang yung magiging template ko. And then I go out of the topic. I go out beyond doon sa expectation ng courseware. Kasi sa IT, sa sinasabi ko nga kanina, yung technologies 3 years ago is hindi na siya valid ngayon, or kukunti na lang yung mapupulot mo na applicable sa current state. And at the same time, kailangan ding ma-force yung students ko dati na to look outside, hindi lang dun sa books, hindi lang sa kung ano yung nakikita namin sa courseware. I ask them to go out and look for those knowledge na kailangan nila in the future. And of course, I got exposed to different people kasi ito yung totoong mundo outside school. So may mga estudyante, merong fellow faculty, meron din mga administrators na iba't iba yung characteristics. So dito rin ako natutong kung paano ibabalance yung relationship mo sa kanila. And ito rin yung unang experience ko na nalayo ako sa pamilya ko for at least 5 days per week kasi sa Cabanatuan ako naka-assign, and then uwi ako ng Saturday, Sunday sa Manila. So ito din yung test ko as a person kung paano ko bubuhayin yung sarili ko kasi walang naglalaba, walang nagluluto,
Walang maglilinis ng bahay ko. Ako lahat nagagawa nun. So, ito yung parang real test ko na lumabas and na-realize ko na kahit naman pala paano, maayos akong napalaki ng magulang ko, ng nanay ko, at ng lola ko. Kasi marunong akong magluto, marunong akong maglaba, marunong din ako maglinis ng bahay. So, pwede akong pumasok na mag-part-time sa inyo minsan na tagalinis ng bahay nyo. Pero I think yung mga kasama ko dati sa Kabanatuan, alam nila na pagdating nila ng bahay, malinis ang bahay namin at kakain na lang sila. So, test ko din to sa sarili ko, na kaya ko nang buhayin ang sarili ko at bigyan ng convenience na nasanayan ko sa bahay at nandun ako sa sarili kong mundo. And then, this also gave me the chance to decide kung ano yung path ng IT. Kasi di ba alam natin na sa IT world, ang dami-daming branches. Pwede kang mag-programming, pwede kang maging systems administrator, pwede kang maging IT administrator, pwede kang maging faculty. So ito yung nagkaroon ako ng chance kasi ginamit ko yung time ko sa STI na mag-aral ng technologies na gusto ko kasi meron nga din kami mga trainings ng faculty development sa STI. So dito ko narinig yung Oracle. At yung time na yun, nung narinig ko siya, interesado ako, pero hindi ko alam kung paano gagawin ko para makuha ko yun. Dito ko rin narinig yung EDS. Kasi ang STI dati, meron silang isang subject, it's Systems Analysis and Design with EDS module. Specific yung EDS kasi nagkaroon ng tie-up yung EDS sa yung STI. And then later on, madidiscover ko sa buhay ko na magiging empleyado pala ako ng EDS. And yung Oracle as a product itself, yun yung ima-manage ko. So, yung mga estudyante ko, siguro naalala pa nila yung normalization ng databases, yung SQL programming, and I'm happy to tell you na siya ginagawa ko ngayon. At dahil naintindihan ko siya, pinagdaanan ko siya nung time natin, parang pagdating ngayon, medyo chicken feed na lang siya sa akin. Kasi nga, pinagdaanan na natin nung nag-aaral pa kayo. And isa din to sa medyo kakaiba kasi sa sobrang love ko ng academe, yung last sem ko sa STI, 3 branches yung pinapasukan ko. Monday, Tuesday, Thursdays, and Fridays, nasa EDSA crossing ako. Every Wednesday, nagpupunta ako ng Kabanatuan just to attend a 3-hour class. At dahil sa sobrang love ko ng Kabanatuan, papunta doon 3 hours, pabalik 3 hours, as yung klase ko 3 hours lang. Ganun lang siya kabilisan. And then Saturday, nagpupunta ako ng Balanga, Bataan para mag-handle ng computer architecture for 9 hours straight. Tapos pagkatapos nung balik na naman ng Manila. Hindi ko nararamdaman yung pagod during delivery ng class. Pero pag nasa bahay na ako, doon ko nararamdaman yung pagod. Pero parang worth it naman at sulit kasi alam mo yung nakapag-share ka ng kung ano man ang dapat na ibigay mo sa estudyante. And ito yung mga challenges ko. Hindi ako sanay na malayo sa bahay. Pero sinabi ko nga sa inyo, this is also a test of my character, a test of myself. Na kaya ko nga buhayin yung sarili ko nang hindi ko kasama nung time na yun, ang grandparents ko kasi lumaki ako sa kanila. Wala yung convenience na ino-offer sa akin ng grandparents ko. This is also my first exposure to politics in the workplace kasi galing ako ng Manila, pag na-assign ka sa mga branches ng STI, ikaw yung tumatay yung parang faculty supervisor. And usually, mayroong conflict between faculty supervisor and administrator ng school. So, medyo ito din yung first taste ko ng politics sa workplace. And of course, ito alam na mga estudyante ko kung paano ako mag-deliver ng lessons my own way. Nang hindi ako sumusunod masyado doon sa courseware na binibigay ng STI. And of course, how to be more sociable kasi kailangan kong harapin at pakisamahan lahat ng taong nasa paligid ko ng time na yun. Next slide, Ma'am Ella. Okay. Yung next slide is actually with Montgomery. This is a small company. I think nandito lang ako for mga 2 years. Ito talaga yung first industry job ko as a systems administrator. At that time, Windows 2000 na yung dinedeploy ko sa company. And ito yung nagkaroon ako ng isang katrabaho at naging kaibigan ko
yung developer namin, siya yung nag-train sa akin na somehow maging systems analyst na din. And na-realize ko na marunong din pala akong, passion ko din na mag-design ng sistema. Kasi sinasabi ko to dati sa mga kaklase ko nung college, pati sa mga estudyante ko, na bobo ako sa programming. Ayoko ng programming. Pero ako ang magdi-design ng sistema. Ako yung magdi-design ng proseso. Kung ano yung gagawin mo as a developer. Yun. I found out na strength ko yun. And yung first system na dineploy namin is for the whole Philippines, na kinoconnect yung clients namin, and yung batuhan ng data is more, for example, email and FTP server lang. That is one of my ideas kung paano magkakaroon ng interconnection ng offline systems namin. And I'm very happy na because of this company, na-discover ko na kaya ko palang mag-design ng sistema. And ito din yung challenge ko, na nagkaroon ako ng supervisor na yung role niya ay hindi fit doon sa binigay sa kanya ng company. Kaya lagi kami nagkakaroon ng conflict. So, isa din yun sa lagi nating isipin, trabaho lang to. And tingnan mo din kung ano yung pinanggagalingan ng kabilang side, kasi baka mamaya, kaya ganun ang attitude niya, kasi yun yung dinidictate sa kanya ng role niya. So, pag naintindihan mo yun, matututo ka ngayon i-balance kung ano yung, kung paano kayo mag-meet halfway, at paano mo masasabi sa kanya kung ano yung goal mo as, for example, as a systems administrator. And then, of course, after working with Montgomery, 1 year akong hindi na-work kasi nga dahil na-stroke yung lolo ko, kailangan kong assist yung family sa time na yon. So, ang ginawa ko is full-time akong umattend ng trainings for Microsoft Server operating system, kasi nung time na yun, bayad ko na yung training modules ko, pero hindi ako ma-attend ng klase. So, alugi naman kasi nung time na yun, parang after college, nalaman ko yung Microsoft certification. Siyempre, medyo idealistic ako na kaya kong bayaran yan. 1 taon lang ako magtatrabaho. Susweldo ako, for example, ng 10,000. Ang tuition fee ay 80,000. Kaya ko siyang pag-ipunan. Tapos, after a year, na-realize ko hindi ko pala kaya ipunin yung 80,000 sa loob ng 1 taon. So, luckily, meron akong tita na sa birthday ko actually mismo, sinabi niya na, sige, huwag mo nang problemahin yan. Actually, hinihintay ko lang na magsabi ka. At gusto ko rin matuto ka na mag-ipon para sa certification na yan. So, binayaran yung tuition fee ko. And nung time nga na hindi ako nag-work, pinasukan ko na yung mga trainings ko sa Microsoft. So, yun yung opportunity din na nagkaroon ako ng time na mag-aral talaga. And then continued, since love ko ngayong academy, nagtrabaho pa rin ako sa SDI on a per project basis, like for example, yung mga thesis defense, gumagawa ako ng mga questions for the students, or even there was a time na nagtitrain ako ng mga faculty na ang hinahandle ko is yung expertise ko, yung core expertise ko, para may share ko sa kanila, and at the same time, may cascade nila sa estudyante. And also, may mga 2 to 3 companies akong hinawakan as a part-time technical support, kasi nung time na to, kailangan ko din yung buhayin yung sarili ko. And ito din yung time na nagpapaaral ako ng kapatid ko. So ayaw kong maging dependent ako masyado sa pamilya ko. Kailangan ko din patunayan. Magagawa ko yung time sa pamilya ko, at the same time, kaya ko din buhayin yung sarili ko at supportahan yung kapatid ko. So nagawa ko din naman siya happily for a year. And I think isa ito sa mga realizations na dapat din nating maisip, kasi as of now, masyado din tayong focus sa trabaho, lalo na ngayong COVID, na paano pag nawalan ako ng trabaho? Parang ang blanco agad ng iniisip natin, kasi yun yung comfort zone natin. Pero pag naisip natin na pag nandun na tayo sa sitwasyon na yun, marami tayong time at marami tayong magagawa para maging productive, para maging pagkakitaan natin yung oras natin in case man na dumating man yun. So of course, yung challenges ko dito is hindi masyado yung income as compared dun sa full-time job. And dito ko unang na-experience ang tinatawag na quarter life crisis. Kasi nung time na yun, hindi mo alam saan ba ko papunta, ano ba yung gusto kong gawin. Tapos parang yung alam ko, ang konti lang ng alam ko, hindi pa siya enough na maging competitive ako sa outside world. So saan ako pupulitin nito pagkatapos kung hindi magtrabaho for a year. Ma'am Ella, next slide. Kaya ito yung opportunity na parang kailangan mong alamin. Ano ba talaga yung gusto mo? Ano yung meron ka? Ano yung passion mo? Na pag ginawa mo, mag-enjoy ka, at yun talaga yung gusto mong gawin sa future.
Now, going back, so after nung 1 year na yun na nagpahinga ako, pumasok ako sa ADS. And to start, ito yung time na, hindi ko alam kung ilan sa mga kamag-anak ko ang nakakaalam, na before ko tinanggap yung role, umiyak ako actually. Umiyak niya ako. Umiyak ako kasi kailangan ko nang iwanan yung pamilya ko kasi kailangan ko din magtrabaho. So I have to decide kung tatanggapin ko ba yung offer o hindi kasi 1 month lang naman yun. So in short, tinanggap ko. And ito din yung first job ko na nagamit ko yung Microsoft certification ko kasi nag-start ako as a desktop support sa EDS. Desktop support, ito yung sabihin natin isa sa pinaka entry level na trabaho kasi ang isusupport mo lang is yung desktop computers. Pero hindi yun yung skills ko kasi I can do better, I can do server administration. Tinanggap ko siya kasi alam ko kung gaano kalaki yung kumpanya, alam ko kung gaano kalaki yung maibibigay sa akin opportunity pag pumasok ako doon sa company na yon. At alam ko na kaya kong i-meet yung requirement ng company. So I accepted the contract for a month. And then, I think nung second month namin, tinawagan ako na hindi na daw ako marirenew. Tapos nung time na yon, nasa STI ako, nagpapanel ako ng VC. So parang okay, pero ano kaya yung hindi ko nagawa? So the following day, hindi ako pumasok. Then later on, sinabi sa akin na hindi daw ba ako na-inform na na-renew yung contract ko for second month. So hanggang sa natapos na siya. Ito din yung company na sabihin natin, very supportive sila sa growth ng tao. Kung competitive ka, you have the chance to move from one team to another. Let's say, for example, ako 40 ko ang server administration. Doon ako nag-start sa Windows. Pero, challenge ako ng boss ko na bakit hindi ko subukan ng compliance. So, nag-move ako sa compliance for I think 2 weeks at hindi ko siya nagustuhan. Kasi kung titignan mo kasi ang compliance, para lang siyang nung unang binigay sa akin spreadsheets. You follow the spreadsheets, you verify whether the configurations are there. If not, you say it's not there. You have to address it. So sabi ko parang boring, parang kahit hindi ako mag-aral ng high school, marunong lang ako magbasa, pwede ko siyang gawin. So kinausap ko yung team lead ko, sabi ko pwede na ba akong bumalik ng operations kasi nabobore ako dito sa compliance. Sabi niya, sige, kung gusto mo, bumalik ka, bibigyan kita ng chance na mag-isip. Pero, isipin mo to. 5 years from now, security and compliance is going to be a very big thing. Hindi mo pa nakikita yung team lead mo, relax na magtrabaho kasi napaplano niya yung gagawin niya sa buong araw, sa buong linggo. So sabi ko, okay, sige, bigyan mo ko ng 2 weeks para i-assess ulit yung sarili ko kung ito ba talaga yung field na gusto ko. So ginawa ko ulit, pumasok ulit ako ng compliance. And this time, iniba ko yung perspective ko. I realized na for you to be effective in compliance, you must be an expert of the technology that you are going to harden. So, hindi pwedeng basa, check, compliant o hindi. Hindi dapat ganun. So, kung hindi siya compliant, ano yung issue? Ano yung magiging reason? Ano yung magiging impact kung hindi siya i-correct? Ano yung magiging impact sa operation ng server kung itatama mo din naman siya? So, kung hindi ganun ka in-depth yung skill sets mo, yung alam mo dun sa technology, hindi ka rin magiging effective. So, simula nung naging ganun yung perspective ko, sabi ko, dito na ako. Ito na yung mundo na gusto kong gawin. I want to do security and compliance. And true enough, I think after 10 to 15 years din, nasa field ako na yun. And nagagawa ko yung gusto ko kasi compliance is not sa mga IT person na nakikinig pag sinabi natin security, ang alam lang natin firewall. Hindi. Malaking area yung security na kung alam mo lang ay firewall, medyo beginner ka pa lang, super beginner ka pa lang. Pero pag tinignan mo siya, para kang police, para kang lawyer, kasi police, pwede ka magsabi, bawal mong gawin yan. Ito lang yung pwede mong gawin. Pwede ka rin sabihin natin na pwede kang maging politician kasi ako ang nagsasabi sa'yo, ito lang ang pwede mong gawin. Pwede ka rin maging lawyer kasi kaya ko to ginawa kasi ito yung basihan ko or kaya ka rin nag-fail kasi hindi mo sinunod itong sinabi ko sa yung gawin. So, yung mga areas na yun, ito yung mga bagay na gusto ko rin gawin na na-enjoy ko nung nasa compliance na ako. And then,
yung mga audits na dati akala ko ang dali-dali lang gawin ng audit. Yung pala, dudugo ang utak mo. So, may mga binigay din sa aking audits na first time kong gawin. At nakasalalay yung bonuses ng mga kasama ko sa team. And I believe nagawa ko naman siya ng maayos. So, kahit first time ko, tinake ko yung challenge na naggawin and i-meet yung expectation ng company. And this is also my first time na lumabas ako sa comfort zone ko. Because nakinig ako sa boss ko, nakinig ako sa intuition ko, at tinignan ko yung demand niya. Let's say, for example, 5-10 years down the road, nasaan ang security and compliance. So, kung hindi ko yung ginawa, baka ngayon ako ay either Windows admin or sabihin natin Linux admin, or hindi ko sinasabing hindi maganda yon, pero mas na-improve pa yung earning capacity ko, yung exposure ko, yung tinanggap ko yung challenge na yun. And yung challenges ko dito, yun nga lang, medyo nung una, wala akong work-life balance. Kasi pagdating ko ng office, pagkababa ko ng bag, magbubugas agad ako ng laptop. So, trabaho agad. Pero natigil yun kasi nagkaroon ako ng dog, si Doc Ria, kilala niya, pangalan si Fudge. Na pag nagbubukas ako ng company laptop, aakyat doon ng kama, tapos aakyat siya doon sa laptop, uupuan niya yung laptop ko. Pero pag personal laptop ko yung ginamit ko, hindi siya uupo. Kasi alam niya siguro hindi ako magtatrabaho. So I realized na hindi ako dapat nagtatrabaho pag nasa bahay ako. So ito din yung mga challenges kasi minsan sa sobrang mong aggressive, nakakalimutan mo na meron ka rin palang pamilya, meron ka rin bahay na dapat ka magpahinga, at meron ka rin sarili na kailangan mo rin ipagpahinga. So ito yung mga bagay na pwedeng nakakalimutan natin. Pero since pinagdaanan ko na to at sinasabi ko sa inyo na you have to take care of yourself kasi mag-isa lang yan. Ang trabaho mo, makakapaghintay yan, pero ang sarili mo, once nasira yan, end na rin ang sarili mo. So, protect yourself first bago yung trabaho mo. And then, ito rin yung una kong exposure sa iba't ibang races. For example, Singaporeans, Thai, US, Indians. And ito yung unang international exposure ko. And this is my first time na nalayo ako sa bahay for weeks na hindi ako pwede magsabi na sasakay lang ako ng bus na sa bahay na ako. And I think yung worst was when I was assigned in Indonesia initially for 2 weeks. Sobrang batong-bato ako. Tapos nung sinabing ma-extend ako ng 3 weeks, parang alam mo yung parang end of the world na kasi nung time na yun, wala namang Viber, wala namang Facebook Messenger. Everything is via IDD, via international call. So, ito nakakatawa dito kasi after na assignment ko na yun, ang bill ko sa company phone is tumataginting na 70,000 pesos. Malaki, di ba? For 3 weeks. Grabe yun. Pero, buti na lang mabait yung company namin. Pinabayaran niya ata sa akin doon ay 10,000 pesos. Pero, kung titignan mo, yung 3 weeks na yun, para kailangang maging sane ka kasi malayo ka sa pamilya mo. Tapos gumastos ka ng 70,000 pesos. It's too much. Pero part yun ng deployment nila sa akin abroad. Ma'am Ella, next slide. Okay. I think ito na yung with my current job. Okay. Opportunity-wise, in terms of training, dito ko din sa current company ko nakuha yung mga dream trainings ko na nung nasa Pilipinas ako, pangarap ko lang siya. For example, virtualization, storage. Parang pag tinignan mo yan sa Philippines, sino magbibigay sa'yo yan? Ethical hacking, SAP, Oracle, SQL, Exchange. So lahat ng mga technologies na to, pag tinignan mo siya, let's say for example, ethical hacking alone, huwag natin pag-usapan yung figures. I mean, hindi ko sa hina-highlight yung figures. Pero yung training alone ng ethical hacking, the company paid for like 250,000 pesos just for a 6 days training. So ganun kalaki yung investment na binibigay nila sa empleyado. At ganun kalaki yung opportunity na nakuha ko sa company ko ngayon. Kasi parang kung dati
server admin ka pero wala kang idea sa mga yun, hanggang libro lang, mahihirapan ka. Pero kung meron kang actual training, malaking bagay siya. And ito yung mga materials, ito yung mga experiences, ito yung mga learnings na gusto ko rin i-share. Let's say for example, sa pinsan ko na IT person, kaso programmer naman siya, so medyo konti lang yun na i-share ko sa kanya. Alam mo yung pwede mong maibahagi as by heart as a teacher. Gusto ko siyang i-share pero hindi ko pa siya magawa ng full time. Although, for example, last time, in-invite ako ni Dr. Ria Liza to speak na related sa security. And 3 hours is not enough para maintindihan yung foundation. And then, I managed to get out of security and compliance. Kasi sinabi ko sa inyo kanina na forte ko. Pinasok ko yung SAP and Oracle. And ang masayang part dito, ang mas challenging part dito is SAP is a big technology. It supports the company 24/7. Pag nag-down yan, isang oras lang na mawala, milyones ang mawawala sa kumpanya. Pero tinanggap ko siya. Tapos, hindi pa kontento. Meron pang Oracle on the side na dapat isang tao din ang humahawak. So, Oracle and SAP alone should be managed by at least 2 to 3 persons. Pero mag-isa lang ako. Pero anong naging kapalit sa akin initially? Una, stress. Okay? Pag sinabi natin stress, akala ko dati pag sinabing stress, napapagod ka lang. Hindi pala. Nagkakaroon ng manifestation yung stress sa katawan natin na hindi natin alam na dahil pala siya sa stress. So, yung first year ko, I think, ng mga 6 months, nararamdaman ko na yung right side ng katawan ko manhid. Akala ko nung una na stroke na ako. It turned out, so nagpatingin ako sa neurologist, it turned out na walang problema sa nervous system ko. Kung ano man yung nervous system, explain ko na lang sa inyo. I mean, i-research nyo na lang kasi mga dapat tinuro sa inyo yan yung elementary sa high school. Pero ang sabi ng neurologist, nothing is wrong with my nervous system. And nung inalam namin yung history, it's because of stress. And for a month, nagtitake ako ng antidepressant. Hindi pala siya masaya, no? Kasi pag antidepressant ka, parang pinapababa niya yung heart rate mo, papakalmahin ka niya. Pero na-realize ko na hindi siya dapat long-term. So, nung second week na nagtitake ako ng antidepressant, ini-stop ko kasi hindi siya healthy. Ang realization ko is kung stress to, kaya ko siyang i-manage ng sarili ko din. Kasi nung time na yon, pag itong technologies na sinusupport ko ngayon, 24/7 pwede kang tawagan. Pag lumalabas ako, magagala ako, dala-dala ko yung laptop ko kasi pag tinawagan ako, kailangan kong sumagot agad. Pag umuwi ako ng Pilipinas, I made sure na dala ko yung laptop ko at meron akong internet connection para pag tinawagan ako, makakagawa ko agad. So yun yung mga factors kung bakit kailangan buhay na buhay ako. Kahit in the middle of the night, yung phone ko, most of the time lagi yan naka-silent. Pero after kong tanggapin yung role, in-stop ko siya kasi kailangan sa gabi hindi siya naka-silent para marinig ko agad. So ito yung naging kapalit. Pero pag tinignan mo naman kasi, kung alam mo din i-address yung problema kinakaharap mo, magagawa mo siya ng paraan. And with the learnings, with the knowledge I have from compliance, in-apply ko siya dun sa current role ko. Na-minimize ko yung tawag sa akin. So, knock on wood, for more than 2 years now, sobrang limited na yung tinatawagan ako sa gabi. Sobrang limited na yung ginugulo ako or nagtatrabaho ako ng gabi. And yung picture kanina pinakita ko sa inyo doon sa first slide, that is in Sagada. For 3 days, wala akong stable connection. And for 3 days, wala akong na-receive na call para magtrabaho. So, the challenge here is, malayo ako sa bahay. yun lang yung medyo sobrang kakaiba at sobrang challenging sa role ko. Pero before COVID nga, I try to go back as much as I could. Like for example, once a month or once every 2 months. Tipid lang, tipid sa leave, tipid sa pera, para meron kang pamasahe. Pero yun nga lang yung kapalit mo, kasama mo yung pamilya mo. So, I don't travel alone kasi feeling ko ninanakawan ko yung oras yung pamilya ko. So, as much as possible, I go back as often as I could. Kung magbabiyahe man, usually kasama ko yung pamilya ko. Okay, next slide, Ma'am Ella.
So ito yung mga, I think hindi yata maganda yung presentation sa inyo. So ito yung mga natutunan ko from my first job up to sa role ko ngayon. So sa SDI, natuto akong mag-share ng knowledge. And I think nasabi ko to sa mga iba kong kaibigan, pero pag nasa academe pala, kahit wala kang bayad, okay lang. Kung yun talaga yung passion mo. Kasi na natututo yung future generations because of you. And I think I discovered that one of my personal missions is really to teach. And na-discover ko yan nung nasa STI ako. So yung mga kamag-anak ko sa Ilocos na sila Uncle Mario and Auntie Melda na parents ni Roxanne and Hazel, they are both teachers and naiintindihan ko kung gaano kasarap magturo kasi ginawa ko na nga siya. Hindi ko tinitingnan yung sarili ko na magiging teacher ako, pero I think pag nag-retire ako, babalik ulit ako ng academy. With Montgomery, I value the importance of keeping and expanding personal network. Kasi hindi lang naman skills ang kailangan mo sa totoong buhay. Kailangan mo rin ng connections. Kailangan mo rin ng network. With freelancing, I realized na yung time na sinasacrifice mo yung for your career is worth para ipagpalit mo din yung time mo para sa pamilya mo. So with that 1 year of spending more time with my family, tas nag-freelance ako, diyan ko na-realize na kahit gaano ka kadaming pera, kahit gaano kalaki ang kitain mo, hindi niyang kayang bayaran yung oras na ninanakaw ng trabaho mo sa pamilya mo or nawawala sa pamilya mo dahil sa trabaho mo. So always find time with your family. Pagkatapos ng work, pagkatanggal mo ng ID mo after ng office, that's it. Tapos na dapat. So balik ka na ulit sa totoong ikaw. Pag may ID lang ako, nagiging professional sa work. Pero pag wala na, pag nasa labas na ako ng office, I am the usual me. And then with EDS, I made sure na everyone is part of the team. This is very difficult because there are times that for example, being the supervisor, you just tend to dictate. You just tend to tell everyone, this is what you have to do. Hindi po pinaparamdam sa kanila na, sige nga, ikaw nga ang ikaw mo yung mag-decide for the company. Ito yung mga natutunan ko nung nasa ADS ako. The company allowed us to decide and to negotiate in behalf of them. So ito yung naramdaman ko na empleyado ako at hindi ako tao lang. Ito rin yung natuto akong lumabas sa comfort zone ko kasi sinasabi ko nga sa inyo, nagpalipat-lipat ako ng teams kasi nga gusto kong matuto. Gusto kong malaman kung saan ako talaga dapat, kung saan ko dapat ilugar yung sarili ko dito sa IT world na pinili ko. And then, of course, do your best in whatever task that is given to you. You have to do your best. Kasi nung nasa EDS ako, ito yata yung company na very generous pagdating sa increase and bonuses. Kapag magaling ka, halos every quarter meron kang bonus or meron kang increase. So, ang tendency ngayon hindi nakakapagod na magtrabaho for them kasi rewarded ka lagi. And then with SRC, this is what I've told you, that there is life after work. And work ends as soon as you leave the office. Although, sa case ko ngayon, medyo iba kasi nga I'm supporting a 24/7 system. Pero yung boss ko dati, pag nakita niya na nag-send ka ng email after office, magtatanong siya sa'yo the following day. Sasabihin niya, wala ka na bang ibang magawa at kailangan mo mag-send ng email ng ganong oras? So una, medyo ma-offend ka, di ba? Pero pag tinignan mo, tama nga naman. Bakit ba ako nagtatrabaho after office? Personal time ko na to. So yun, isa yun sa mga natutunan ko dito sa company ko ngayon. And then learn how to manage stress. Don't hide it, face it. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, na pwedeng ang management natin ng stress, magpupunta tayo ng mall, mag-window shop, hindi mo talaga ina-address yung root cause ng stress. Yung root cause, uulitin ko lang ulit yung root cause. Hindi. So kung lagi mo lang tatakasan, lagi mo lang gagawin ng parang magpapahinga ako, magpapaspa ako, magpapagupit ako, the following week babalik ulit yan. Pero kung i-address mo kung ano yung root cause kung bakit ka na-stress,
you will feel much better, and at the same time magiging productive ka. And no amount of money can pay the time you lost for your family. This is also the reason why I never envisioned myself to be working abroad. Kasi parang hindi ko kayang iwanan yung pamilya ko. But because of the opportunity that SRC offered to me, because of job security as well, kaya ko siya tinanggap. So, okay lang din naman kasi medyo malapit lang naman ang Singapore. Nakakauwi ako madalas. Next slide, ma'am. Okay, how am I handling the pandemic? Medyo pictures na lang yung nilagay ko. But just to summarize, you can see there my mask, syempre, because that is safety first. That is mandatory. We have to wear mask every day. Every time we go out, we have to wear mask. May building dun sa taas kasi I find time to go out, at least walk, just to reintroduce myself again to the outside world. Because there are times that since naka-work from home ako for 6 months now, parang natatakot ka nang lumabas. I have to force myself to go out again. And kasi baka mamaya balik ka na sa normal pero ayaw mo nang lumabas. The second picture is actually taken from one of our very first video call with my family. So, ito yung time na kailangan rin kausapin yung lola namin kasi medyo tumataas ang blood pressure niya at kailangan lahat makita niya na we're okay. And hindi lang namin siya madalaw kasi dahil nga sa virus. Sabi nga ng pamangkin ko, bawal lumabas kasi may virus. And then, of course, my dogs, my 4 dogs. Actually, I have 6 or 7 dogs, oral shelties. Kasi part din sila nung handling mo ng stress, nung management mo ng stress. Part din sila nung pag-uwi mo ng bahay kahit pa paano. Meron kang mapaglalabasan na hindi man lang sila magagalit sa'yo whatsoever. And of course, the unconditional love that they gave to you also helps you to continue with your journey. So, malaking bagay sa akin yung mga dogs. If you have time pag nagpunta kayo sa bahay, baka matakot kayo kasi yung iba dyan medyo makahol, pero they're very mababait yung mga yun. Makahol lang pero very sociable. And of course, my friends, one of them si Ate Ria. Sila yung laging kasama ko sa condo lagi. When I go home, laging sila yung kasama ko, and of course my family. Sobrang identified yung mga areas outside home ang pinupuntahan ko pag umuwi ako. And then the last one is actually isa sang garden dito sa Singapore. Sobrang ako nag-enjoy. Nagbebenta sila ng mga plants, meron din masarap na food, of course. And then I do like 1 to 2 hours of walk in the garden. Okay, last slide. Key message. First is, pag merong challenges na binibigay, don't complain first. I-assess mo muna. Wag mo nang sabihin na, dami ko nang ang ginagawa, dadagdag mo pa yan. Tingnan mo muna kasi baka mamaya, makakatulong pala din sa iyo yun sa future mo. The second one is, treat any problem as a challenge, then take it as an opportunity to find a solution. Kasi pag trinit natin yung problema as problema, minsan nagiging helpless na tayo, hindi natin alam kung paano i-solve. This is one of the things that I've learned in EDS, in Chevron. Shinare ito sa akin actually ng isa kong colleague. Kasi once na trinit mo na siya as a challenge, then it gives you the opportunity to find a solution. So hindi na siya yung problema. And since nagkakaroon ka na ng opportunity na hanapan mo ng solution yung challenge na yun, eventually yung problema mo, ma-resolve na din. Work smarter. Prioritize high-value tasks. Use automation if possible. This is very important regardless of your field. Kung teacher ka, tingnan mo ano yung mga bagay na hindi mo na dapat ginagawa kasi sayang yung oras mo. Ako, for example, yung latest na in-apply ko dito, sa SAP kasi merong yung gumagawa ng user accounts. For example, kailangan mo ng access sa ganito. Gagawin kita ng access. Kumakain ng oras yun. So bakit ko gagawin yun? Sayang oras ko sa kanya. Pinagawa ko isang programmer namin ng program na at the end of the day, malalaman ko na lang kung ano yung mga accounts na na-create, ano yung mga accounts na modify. Makakagawa ako ngayon
ng high value na task, ng mas importante kaysa sa paggawa ng user account. So kahit mag-isa lang ako, kailangan kong isiguraduhin na nagagawa ko yung expectation ng kumpanya sa akin. And then last item is, sorry, hindi pa pala last item. Always exercise. Having no time to do it is not an excuse. Hina-highlight ko to Kasi iisa lang ang katawan natin. Hindi tayo nagiging bata. Kahit gaano ka ka-busy, may time ka nga mag-Starbucks, may time ka nga mag-Facebook. Bakit hindi ka mag-spend ng time para i-exercise mo ang sarili mo at alagaan mo ang sarili mo? Mahirap siya sa umpisa, oo. Pero ang tip ko lang dito wag nyo kasing i-focus na pag nag-workout ka sa gym or nag-exercise ka, magiging sexy ka or gaganda yung katawan mo. Kasi hindi mangyayari yun agad-agad. Ang isipin mo, pag nag-exercise ka, bababa ang cholesterol mo, bababa ang blood pressure mo, gaganda yung balat mo. Kasi pag lagi kang pinagpapawisan, ang tendency umaayos yung balat mo. So, I am already in 40s pero may magganong balat no? Pero you have to exercise at least 30 minutes a day. I think 1 hour pa nga dapat Pero ang alam ko, may nabasa ako somewhere na dapat 180 minutes per week of serious exercise. Simulan niyo muna sa lakad-lakad and then eventually maging maganda din. Pero kailangan niyo yung gawin as early as possible, as soon as possible. And don't forget this so-called work-life balance. Don't waste much of your time doing work. Go out and spend your time with your family and friends. Kasi, sabi ko nga kanina, pag may nangyari sa inyo, papalitan lang naman kayo ng kumpanya Pero pag may nangyari sa katawan nyo, wala na kayong ipapalit kasi nag-iisa lang yan. So you have to love yourself. You have to respect yourself because that's the only thing that you have. Pag wala na yan, wala na. Kahit gaano ka katalino, kahit gaano ka ka-experience, kung putol na yung bagay na yun na nagbibigay sa iyo ng opportunities, wala na din. And then, expand your network. As the saying goes, it is not what you know, but who you know. Like for example, si Doc Ria or si Mom Ella, I will not have the chance to talk to you or to have an engagement like this kung hindi ko sila kilala. There are areas, for example, especially Dr. Ria, na nakakapag-usap kami, nakakapag-exchange kami ng ideas, or even I ask, let's say, her opinion about some things. Kasi siya ay civil engineer. So, may mga bagay na makukuha mo yun sa network mo. Even, for example, connections para sa bagong trabaho kung kailangan mo talaga. Magagawa mo yan sa network mo. So, hindi lang pataas yung growth mo dapat. Medyo, kailangan mo din palakihin yung network mo. And then you have to always challenge yourself. You have to define new limits. Kung ako dati, ang mga estudyante ko, natatuwan-tuwa sila pag nakikita nila kung gaano ako kapayat dati. I myself, pag nakikita ko yung mga pictures na yun, I couldn't imagine na ganito pala ako dati, sobra akong payat. But because of the motivation, because of that dedication to improve myself. So, pag nakita kami ng mga tropa ko dati sa mga barkada ko ng high school or ng elementary, I think I look younger because I do exercise. And then, you have to manage expectations not only of yourself but also of the people around you. Kasi baka mamaya expectation ng pamilya mo sobrang maging ganito ka na hindi mo naman pala kaya. So, iset mo lang yon para hindi rin nakakadagdag ng stress. And I think may isa pa ako dito na yung last item na hindi ko na-share sa inyo. Hindi ko nailagay dito sa key message ko is I learned this actually nung nasa Caltex na ako. There was a time na wala ako sa server team, nasa desktop support ba ako, and dapat ipapadala ko ng Korea like every month or every 2 months pupunta ako doon as a remote support. Tapos hindi natuloy. And sobra akong disappointed noon kasi ang ganda ng opportunity sana noon. Pero ang pinalit is naging member ako ng server team. So naging panindian ko yung malalim na Tagalog ata or naging mindset ko na pag meron akong gusto na hindi ko nakuha, okay lang na umiyak ka, okay lang na ma-disappoint ka kasi tao lang ako.
Pero at the end of it, ipagpapasalamat mo kasi may reason na kaya pala hindi ko to nakuha kasi mas maganda yung prepare sa akin ng Diyos. So, yun yung last na key message ko sa inyo. Okay. I think that's all. Ma'am Ella, Doc Ria. Hello. I think that's all. Ella, wow, that was overwhelming. I was really touched about when Jay says that this is the first time that he talked in a public about a non-technical topic. You know? Kasi this time you're talking about your journey na alam ko na ang dami dito na enlighten. So Jay, I just wanted to ask, yung na-touch ako doon sa you love your students, no? Kasi ako, my best friend is my student. You know Anna, no? Okay. So, itong mga students na to, how long have you been? And then, ano yung klase ng, anong bagay nagkaroon kayo ng ganong klaseng bonding? Kasi sila yung mga estudyante ko na willing i-challenge. Hindi sila yung tipong reklamo yung ibibigay sa'yo. Pag, di ba kasi very common yung kung nabigay ko, kunyari na mahirap na task or somehow china-challenge mo yung mental capacity nila. Iba yung nagiging feedback sa'yo, iba yung nagiging response. Ito mga estudyante na to, yung ine-expect kong magiging response nila sa akin, yun ang ginawa nila. So, kaya naging very close ako sa kanila after ng buhay ko, for example, sa academy. So, these are students from, let's say, Cabanatuan or even EDSA Crossing. I also have students like that. Actually, so, ano to? Mga halos hindi. Hindi, syempre, magre-reklamo yung mga yan pag nalaman sinabi kong kaidaran ko lang. Hindi. 3 years older lang. Medyo may lamang kayo. Oh, kasi yung mga 3 years older, normally when you teach younger, in a way, no, 3 years, 5 years kang older to their students, parang kaedad mo na rin sila eh. So, para talagang markada sila, no? And I agree with you na these people, these students, are really good friends, no? Kasi ako, I experience yung student ko na best friend ko. Ngayon, yung best friend nila, Jay, yung mga anak ko na kasi di ba, I have 20 plus years old. So, yung student ko kasi 10 years older ako. So, yung naging close sila sa mga anak ko. So, ganun ang nangyari. Very good na that. Imagine full support. Yung may isa kang estudyante dito, i-check mo na daw yung attendance niya. Kasi, okay. So, minsan may challenges sa superiors, no, Jay? Yung challenges sa superiors. How do you rate yourself in terms of being resilient? Depende. Pagkaharap ko yung boss ko, syempre, I have to be assertive also. Pero pag nakatalikod ka na, pag alam mo yung ramdam mo na yung stress din, yung pressure, ibang usapan na din yun. Pero whenever I have encounters with my supervisor, I do try to talk to him and explain my side also. Kasi minsan ano lang yan eh, hindi lang talaga magkapareho kayo ng pinanggagalingan. Kaya magkaiba kayo ng sinasabi. So you really have to express yourself well sa harap ng supervisor. So you mean, meron kang guts para sabihin sa boss mo na, boss, you know, I was offended, you know. Yes, you have to. You have to. That's one of the key parang secrets. You have to express yourself pagdating sa boss. Minsan, may times na mananahimik na lang ako, pero kung malaki na yung magiging impact sa akin, kailangan kang magsalita. So ano sa tingin mo ang malaki ba yung naging effect in your improvement? Magkaroon ka ng mga hard bosses? Yes. Very much. Very much. Very much. Kasi these are also the people who will train you to do more and to be better. Parang i-relate lang natin sila sa mga terror na teacher ng college.
Pag terror ang teacher, sigurado yan, pagkatapos mo Yes. ng school, lahat ng tinuro niyan, lahat ng pinagawa sa inyo, hindi mo makakalimutan. Ganon din yung mga boss. May mga boss din naman kasi na, may mga boss naman kasi na hard lang sila pag direct kanila na reporting sa'yo. Pero once hindi na, Diyos ko, alam mo, sobrang pagpapasalamat mo na sila yung naging boss mo. I have experience na ganyan. Yes, I know. So tama doon, parang well, if you always have the boss na sobrang mabait, sobrang hindi challenging eh. Talagang magandang training ground yung how you live up, how you're being resilient. Kahit yung boss mo parang feeling mo pinahihirapan ka, pero eventually nga, tama ka doon, no? Pag sinabi mo na yung nararamdaman mo, you have to be very honest eh. After that, ang ganda nung relationship. You know what I call it? I call it leveling off. Pag ginagamit nila yung term na friends na kayo. Yan. Terror ka ba, Jay? Teacher? Hindi. Medyo strict ako pagdating sa medyo strict ako pagdating sa, like for example, exams or yung assessments. Pero kung paano ako nagde-deliver ng lessons, as much as possible, kasi ang mga estudyante, pag very serious ka, hindi nila maintindihan. Pero pag sinamahan mo ng light ng konti, mas mabilis nilang maintindihan yun. Lalo na, for example, sa engineering or sa IT na medyo technical na yung term. So pag sinamahan mo siya ng konting light na usapan, mas mabilis nilang naiintindihan. Pero pagdating sa exam, alam nila na medyo hindi ako basta-basta. So kailan yung friends mo sila during the time na prof ka nila? So yun, after class, you have bonding, ganun ba? Kasi baka iba yung panahon na noon ninyo when you're bonding as against yung mga bata ngayon. Ganun kasi yung culture doon sa Kabanatuan nung dumating ako. Nung una, naiilang ako kasi parang hindi ako sanay na nagkakaroon ako ng bonding sa mga estudyante. Pero I made sure na, let's say, for example, sumama ako sa kanila sa gabi, kinabukasan, they have to be ready. Kasi pag hindi, tinatawag ko sila. So kahit na lumabas kami sa gabi, doesn't mean napapasa ka sa akin. So the following day, you have to make sure na you are really prepared. Because I will still do my job as your teacher. Question, pag lumalabas kayo, tinitreat ka ba nila o tinitreat mo sila? Parang KKB ata yun. KKB yun. Kasi may mga kasama din kami ibang faculty. Pero sobrang dalang lang nun. Saka hindi lahat sila kasi yung iba syempre nahiya or pinapagalitan ng mga magulang. Hindi sila pwedeng lumabas. Kasi kami nung college kami, Jay, treat namin yung mga teacher namin. Lalabas kami taya. Ikaw, Ella, terror ka ba? Ella, tahimik eh. Mabait Terror daw ka ba? ako eh. Medyo. Depende sa nature ng students kasi iba-iba. Kasi ako ang tawag nila laughing terror. Pero gano'n, no? Tapos, Jay, yung may mga certification, no? Parang, sa tingin mo, no, yung gaano kahalaga yung certificates na yan? At meron ka pa bang mga pinaplano na mga future certifications na gusto mo pang Okay, makuha? napaka-importante ng certification sa IT kasi yan lang yung proof mo na kaya mong gawin yung trabaho. Pero you have to be very selective also kasi may mga certifications na pwedeng, yung mga questions and answers na kukuha mo na sa internet. So, hindi ko na sasabihin kung ano yung mga yun, pero yung mga common na certifications, hindi. Look for certifications na talagang ginagalang ng industry. Like for example, CISSP, once you have it, parang na-prove mo na yung sarili mo. I think there are even countries na kinukonsider siya sa degree pag naipasa mo yung certification na yun. Kasi yung credentials then yung requirements para makuha mo is really very tough. But if there are companies that offers, for example, free trainings and kasama doon yung certifications, go for it. Kasi ako may mga subjects akong, may mga trainings akong inatinan lang kasi hindi ko na kinukuha yung certification. For example, storage, VMware. Hindi na namin kinukuha yung certification. Later on, na-realize namin na ang ganda niya palang tignan sa, for example, sa resume. So you have to get as much certification as you could na doon related sa career mo. So
Sa tingin mo, ilang percent yung tinaas ng salary mo dahil sa mga certificates? Hindi kasi siya basehan sa amin eh. Pero, I mean, sa company ko ngayon pero kung yung overall certification in general, without me getting the Microsoft certification, it would have been very challenging to become part of the server team. Kasi at that time, binigyan ako ng 1 month to finish all the certifications. Otherwise, I'll go back to the desktop support team. And because I want that role, I want that job, I have to take at least 1 exam per week to finish, I believe, 3 or 4 certifications. So I have to finish that within a month. And lucky enough, I was able to finish all those exams. So, tiyagaan lang talaga. Pero you have to take certifications sa IT. You have to. Yeah. Saka Jay, di ba yung when you're preparing for the certification, yung sleepless nights, di ba? Yung hindi ka natutulog, di ba? Tapos pag babalikan mo siya, parang, oh my God, lahat pala ng hindi ko tinulog, or yung dapat lumabas ako sa barkada, pero nagstay ako, parang it's all worth it. Ang sarap ng pakiramdam. Pero ako naman kasi ang strategy ko, the night before the exam, wala na akong ginagawa. Matutulog na lang ako ng maaga. So, hindi ka crammer? Hindi ka Hindi, kasi pag ginawa mo yun, mas maguguluhan ka lang. Matulog ka na ng maaga, papasa hindi. Yun nga yung key. That proper planning prevents poor performance. You have to prepare in advance. And I'm proud to say na sinasabi ko rin naman to sa family members ko na never pa akong may finail na exam because I also want them not to fail any exam pag kumuha sila. Correct. Pero syempre, para sa mga iba na hindi pinapalad, wag susuko, di ba? Ulitin lang ulit. Mahal nga lang. Ayun, that's it. Mahal. Kasi kaya hindi, isipin mo na lang gaano kamahal para ipasa mo talaga yung exam. Pero kung walang company na mag-shoulder nun, mag-invest kayo kasi worth it siya. Alam mo, I remember nung mga bata kami na faculty. May mga faculty kasi na when they attend training, iniisip nila agad yung uwian. So parang, alam mo, minsan kasi na-expose ako ng may mga ganong attitude na parang, attend tapos attendance, and then parang gustong-gusto na matapos na agad, parang naiinip or something. I changed that attitude, Jay. So, ginawa ko pagka may mga training at pinocus ko talaga yung aking attention, pinofocus ko talaga dun sa training. Tapos nakita ko, gaano ito kahalaga sa akin. Talagang na-uplift ko, nadadagdagan talaga yung knowledge mo. Kahit paanong klaseng topic yung inatenan mo. Oo. Nadadagdagan. Kasi ano pa, marami ka pa bang plano i-take na exam? Ano pa yung mga yan? Secret ba? Actually, SAP. Gusto ko maging certified sa SAP. Pati Oracle na din. Kaso SAP is moving to HANA. So, another platform na naman yun. Another training ulit. Pero, gusto ko siyang kuhanin. Kasi, ang ganda kasi ng certifications ng SAP. So, isipin mo, I mean, career-wise, I have security certification plus itong mga core technologies. So, pag sinama ko siya, kaya ko rin ginaya SAP kasi gusto kong mas maging in-depth yung alam ko doon sa mga yun. Magkano naman yun? Tinanong ko magkano. Mahal yun. Medyo mahal. Kasi for example, yung SAP training ko na 2 weeks, parang mga nasa 300,000 pesos. Oh. Grabe, no? Investment, no? Tapos yun, Jay, so ikaw naman, hindi ka naman masungit, you really share din naman di ba? Oo. Di ba? Mahalaga yun. Basta let's find time together. Oo. Yung sharing what you learn to the younger generations. Tapos, during your discussion kasi talaga, mahal na mahal mo yung academe. Ako mahal na mahal ko yung academe. Sobra. So parang, hindi ka ba umiyak nung finally you have to leave the academe? Ano yun? Kasi, ano yung step na yun na, kasi really, academe is not a work. No,
academe is a vocation. Sabi mo nga kanina kahit pala hindi ka pala sweldohan di ba Ella? Si Ella. Di ba Ella, nakaka-relate ka ba doon? Kahit pala hindi ka pala sweldohan okay kasi, Oo, kasi you enjoy everything that you need. So, passion kasi talaga ang pagiging like teacher, me, diba? I cannot get out from the academy. You know that, Jay, I'm into business, I'm in the career. Pero, I cannot leave the academy because para sa akin, the academy needs me and blah, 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 blah. So, ikaw, paano mo siya naiwanan? Mahal na mahal mo nga siya. Technically, hindi ko naman kasi iniwanan yung academe. Pero, there is one incident na naiyak ako nung sinabi ni Kabanatuan na hindi na nila ako i-renew. Nung pauwi na ako ng Manila, umiyak ako kasi I love Kabanatuan very much. Tapos nung sinabihan ako, okay lang ba sa'yo na bumalik ka dito? 3 hours lang yung klase na i-handle mo. Once a week. Kinuha ko kasi gusto ko nga yung lugar. I love the place, I love the people. So yung umalis ka na, kasi nawala ka talaga sa academy. Paano mo yun? Ano yung nagtulak sa'yo na talagang iwan ko na yung academy, I'll go to the industry? Experience and exposure. Kasi the things that we will learn in the industry, we won't get that sa academy. And since IT person ako, gusto ko maging technical. Hindi ako magiging ganun kung nasa academy ako. And I can help better, I can teach better kung meron akong actual exposure sa industry. So let's say for example, nung nasa Fiat na ako, iba na yung delivery ko ng lessons ko kasi yung nasa book is very basic. Pag sinabing one way lang yan, hindi pwedeng magbalikan. Pero ako medyo nagdi-deep dive na ako kasi yung explanation ko is more on what is actually happening outside. Lalo na nung nagka-CISSP ako. Mas naging in-depth yung alam ko doon sa field ko. I agree, no? Kasi yun kasi napapansin ko, I've been in the academy for quite so long a time, and napapansin ko yung mga newly grad, agad-agad nasa academy, no? Parang you really need to be exposed in the industry so that you have so many things to share. Kaya alam mo, sa academy ngayon, Jay, we really allow the faculty to go on industry immersion. Kasi hindi talaga pwede na, alam mo yun, na hindi mo pinaractice yung profession tapos dito ka lang sa academy. Hindi talaga magiging effective. Hindi mo ma-relate na maayos. True. So very thankful for academic institutions who really allow their faculty to practice the profession along the side. Ginagawa namin yan as consultant. Nakapag ka as consultant. It is very good, no? Very good. And not all universities are practicing that thing. Okay. Yes. Just find time, and I can share also my knowledge with my fellow academicians if I'm in the Philippines. Pwede rin Zoom or Skype. Yeah. Meron ka pang promise kay Father Ben sa house. Yeah. So, speaking of Father Ben, no, alam nyo guys, yung picture namin ni Jay dyan sa aming thumbnail was taken in Singapore. Last November, nakita kami ni Jay sa Singapore when I visited National University Singapore, one of the, of course, number 1 universities in the Philippines. No? And then Jay bring us to this place. Jay, ituro mo, hindi mo sa kanila kinwento your love for tea. Okay. Nagpunta kami ng saan nga ba ito sa Chinatown? Tea chapter. So gusto ko ma-experience nila Doc Ria at saka yung dalawa niya kasama yung boss niya at saka yung isang colleague niya on how to drink. Yung ma-experience yung proper na Chinese tea. Kasi we're used to like yung tea bags. Pero yung experience kung paano talaga yung proper at ano yung way, paano siya ine-enjoy yung coffee itself. So yun yung dinala ko sa kanila. Kasi sa Manila, limited pa yung wala ako nung isang cup eh. So dinala ko sila doon.
Pina-experience ko sa kanila yung Chinese. Ritual, diba? Ritual. Mm. Parang nag-hang. Nag-load Eh, na si Ma'am. Okay na. You just don't drink the tea. Maybe lang, maybe. Nag-loading nga yata yun? si Doc Ria. Pag ininom mo yung tea, iba yung may scent. Nakalimutan ko yung dalawa yung teacups niya. Isa for smelling. So bago mo inumin, kailangan mo munang amuyin yung tea. And then ita-transfer mo pa siya sa second na teacup, which is yung alam natin na teacup. Tapos saka mo siya inumin. Tapos pag ininom mo siya, depende kung lalaki ka o babae, and hanggang 3 sips lang. So yun yung kakaiba doon. And yung procedure niya, kumbaga, para pag inom, makikita mo din na ginagalang mo yung kaharap mo, inoferan mo, or medyo binabastos mo. Nakikita mo din siya doon sa ceremony. So that is the reason why I want you to experience yung Chinese tea drinking nung nakarating ka dito. Naghahang ba ako? It was one of the best. Medyo hindi stable yung connection. Ayan. Yan, bumalik na ako ulit. Ayan. Ganun talaga sa Pinas, Sir Jay. Diyari ako dahil sa bahay ko yan eh. House. Ayan, okay na, Ate Ria. G, palitan mo tong ano mo. Dalawang connection dyan, so... J? Ayan, medyo hindi stable na yung connection mo. Nag-anong ulit. Dalawa kasi yung connection namin sa bahay. Isang Globe, tsaka dati PLDT and then Globe. Siguro ngayon medyo, hindi ko alam, PLDT ang gamit nila. Okay. Teka, mukhang... Okay. Meron tayong Q&A din sa viewers natin. Okay, sige. Magpapa-Pinoy henyo tayo, Doc Ria, kasi parang yan yung bet ng mga in-invite ko. Pero meron tayo ditong private chat na pwedeng si Sir Jay ang magbigay ng yung pwede nilang sagutin. So may tanong, magtatanong si Jay, ganun ba? Magtatanong si Jay pagkatapos kung sino yung tamang sagot, ganun ba? Tapos yung sagot, huhulaan nila. Pwede kasing parang ang dating, Sir Jay, nung tanong mo is Pinoy henyo, pero related doon sa, syempre, discussion mo tonight. Naku, hindi ako naghanda dyan. Choosing the word, no? Huhulaan nila yung word. Yes, Ano ma'am. ba yun? O pwedeng start mo, Ma'am Ella. So may category tayo. For example, dapat related sa mga bit ni Jay. Nabanggit niya yung word na yun dapat. Oo, yung mga nabanggit niya. So, nabanggit niya dapat sige. yung word. May isa ako naisip. Sige nga, sir. Sir, meron tayong private chat. Pwede mong i-chat para mabasa ko. Okay. Sige ha. Okay. Sa private chat. Okay. Hala. May exam pala, ma'am. Na-late ako, sabi ni Sharon TV Channel. Ayun na lang. Nakita mo? Oo. Doon sa StreamYard. Okay. Kung nakita kaya nila yan. Okay, so ayan. Huwag ka munang mag-BG, sis, Phil A Unit TV. Nasa Korea kasi to si sis, si Phil A Unit TV. Ayan, so we will now start our games. This is what we call Pinoy Henyo pa rin at the same time. Our host po and the speaker of
The invited speaker, Sir Jay Cuevas, will be the one to, of course, suggest a, alam mo yun, yung huhulaan ninyo. Hmm. So, ready na po? Pwede na kayong sumagot. Hello to the 24 viewers of Dr. Ria Liza. You may now start answering. Okay. Ayan, Yung siguro pwede nating sabihin kasi sir yung yung clue. Ayan. okay, sige. O sabihin ko na lang yung question. Yes, ayan, pwede rin. Okay. Yung location ng first pick, nung pick ko doon sa first slide. Oo, nakalagay doon yung, so sa category nito, this is actually A place. place. Oo, Mm. place. Or a location. Location. Yung unang-unang picture ko doon sa first slide. Sasagot ako. Sasagot ako. Sige. Sugot ka. Nagada. Ala, narinig yata. Walang Naririnig ni Sir Philip. Si Sir Philip yon. Naririnig ka. Nakinig ako. Naririnig. Ayan, narinig yung may clue na. Sino nakarinig? Walang may sumagot. Dapat yung earliest kanina nag-attend si Raquel Kennedy. Yung student mo dapat nagsagot ngayon. Kaso nandyan pa ba, baka Sir? nasa ano kasi siya nasa Sydney yun. So ngayon ay medyo late na. Oo, baka tulog na yun, sir. Baka naka-BG lang yung account niya kasi tulog na siya. Ayan, Sharon. Anong sagot? Mukhang mahirap yata ang hulaan to, sir. This is... Tignan natin. Kung yung clue is nagsisimula siya sa letter... Letter S. Ayan. Somewhere north. One word. Go, Sharon. Ayan, hulaan mo na siya. Nasa Pinas. Somewhere north. Pinas. Malamig. Ayan, Metro Manila. Malamig na malamig. Nasa Pilipinas yung Sir Jay? Nasa Pinas. Nasa... Singapore daw. Bandang north. Hindi siya Singapore, Sharon? Oh, may nakasagot! Sino? Noriel? Sino si Noriel? Narinig yata. Yun. Si Noriel okay, 2374. Sagada. Yeah. Sa Sagada yun. Ayun, yung dalawang pinsan ko sumagot. Kasi the first one. Si Roxanne. Yung The earliest. first one. Noriel, nag-ano ka na ba? Nag-rebel ka na ba? How do you say that, Parang- Ella? Mag-banana. Kababayan ni Jay. Okay. Ayun, please don't forget po please subscribe po sa ating host na si Dr. Ria Liza. And Sir Jay, do you have your channel already? Kasi after this event, sir, maybe the viewers will be checking your channel also. So dapat meron ka siguro, sir, sariling channel. Like Dr. Ria. Wala pa akong sariling channel sa YouTube, pero you can add me sa Facebook or sa Instagram. Yeah, we can follow Sir Jay kasi meron siyang kindly, sir, post your FB dito sa live chat para ma-check ka nila. Susundan ka, ipa-follow ka nila, sir. Dikit na po kay Doc Ria dito, sabi ni Phil in Unit CV. So, ang ating pong winner sa first game is si Noriel, 2374. Noriel, have you subscribed Dr. Ria Liza for you to claim your prize? May ganun. Parang kilala ko na si Noriel. Sino si Noriel? Kababayan mo siya, Sir Jay? Kaibigan ko rin sa condo. Noriel, nag-subscribe ka na ba? We have more friends. We have si Sis Ann nandito. I just did, sabi niya. I just did, sabi ni Noriel. Alright, Noriel, can you give us your number?
Kahit Can chat you- na lang, saan niya bibigay? Yeah. Can you chat your number and then After after I lang mo copy? bibigay. After na Ah, After lang. lang mo bibigay. Ay, ka na, Sir Jay. Grabe. Alam mo yung number niya. After na lang. Baka nag-update na yan ng number, Sir Jay, ha? Hindi, kung mag-update man, malalaman ko din. Okay. So, care of Sir Jay. Alright. Okay. Alright, next, Sir Jay. Another Question? word. Yung madadali lang, Okay. Sir Jay, ha? Naman. Oo. Yung Hirapan first mo. job ko, yung first job ko kung saan ako unang nag-work. First job. Type Position mo ba? talaga? Hindi, yung company, name ng company. Sumagot si Ella. Ayun. Nanguhula ako, actually. Sumagot si Ah. Hazel. At Ako tama na lang ba yun? magtatanong din ng number niya. STI pala? Mm-mm. Okay, mali ako. Mali yung nabasa. So, Hazel is your class. Is your student, right? STI. Si Hazel is my cousin. She's my cousin. Hazel She's my is your cousin. cousin. Pero saan siya naka-base, Jay? Sa Ilocos. Hmm, Sa Ilocos. Hazel. mabagal mag-type yung mga iba mong classmates. Ay, mga Oo iba nga. mong Diyos students. ko kaya. So, sir, yung number ni Hazel, ikaw na rin ang mag-PPA. Sige. Sige. Okay, Hazel, you won. You get 30 Gcash from Dr. Ria Liza. Hirapan mo naman. Okay, Alright, next. Last Next? question. No. Hindi pa. Okay. Go, marami yan. Yung ano na lang, yung breed ng dogs ko. Alam yan. Sabi. Breeds ng dog ni Jay. Actually, Jay has, Ay, sasagot ako? now, ilan yung dogs niya? 3, no? 3. Ayun, may sumagot din. Roxanne. Roxanne is also a student. She's my cousin. So, Sheltland sheep. Shetland dog. sheep daw. Dog. Isa lang ba yun? Yes. Mm-mm. Isa lang yun. Okay. I think okay na yun. Okay, My next. friend, Hindi pa aga pa, Jay. 10:39. Dito ako magplato. yung isang friend ko dito sa Singapore, sumasagot pero late lang yung sagot niya. Sino? Anong name niya, sir? Si Zat Jen. Si Jen ba to? Si Jen. Si Jen siya. Si Jen. Si Jen. Hi, Jen. Ayan ba yun? Sabi ka. Kasi si Yan ba Jen yun, Sir nakabanding ko sa Singapore. Mm. Okay, ito na lang, last ko na lang na question. What is my certification related to IT security? Oh my gosh. Parang madali siyang sagutin. Mali. Mali yung sagot ko? Mali yan. Ay, kulang. Mali. Ayun, si Alexander. Oh. Si Alexander Santiago, hindi ko talaga siya naging estudyante, pero isa yan sa mga pinakamagaling kong estudyante. Naging estudyante ng FBI. Sabi ni Raquel Kennedy, di ba ako makita? Uy, nakikita ka. Actually, nakikita ka, kaya lang, ang bagal, late ka na. Yung sagada ang sagot. Parang sinasagutan niya pala yung question number 1. Late. No, si Raquel kasi is in Australia, Kailangan right? lang yung mag-refresh. Yung nanalo dun sa question ko dun sa certification, si Alexander Santiago. Ako na rin kukuha ng number niya. Okay, ikaw na lahat. Okay. Ayan yung mga nanalo, Sir Jay, ha? Please don't forget to remind them to subscribe our post. Ay, talagang niliman. Sige. Alexander. Pag hindi sila nag-ring the bell, hindi nila makukuha yung gift nila, di ba, Ella? Yes. Kasi meron siyang
bakit kailangan kasi full pack kapag nag-subscribe ka kay Dr. Ria Liza? Kailangan mo natin mag-like din at mag-comment sa kanyang video. Mahaba-habang comment. Okay. Okay na yung questions ko. Ay, kulang ko, sir, na isa. Isa pa? Isa pa. Tapos si Ma'am Ria naman. Or ikaw na lang, Dr. Ria? Kailangan mga binanggit din ba ni Jay? Pwede isa to yung ma'am kung saan kayo relate din. Yung tatay? Dun sa mga message ni Sir Jay kanina, mayroon doon isang Sige. Pagalitan daw siya. Ito, ano yung tinuro niya sa akin nung nasa Singapore ako? Ano yung pina-experience sa akin nung nasa Singapore ako? Nung nakita kami sa Singapore. Wala, hindi ko masagot yan. Sabi ganun. Ano yung pina-experience niya sa akin? Last ko na ito sinabi, last part. Oo. Lobat yan. Ayun. Last part? Si Alexander Santiago din nakasagot. Delay talaga masyado. Chinese ba yun? Hindi ba Singaporean tea? 5-6 seconds. Dalawa siya. So, dalawa si Alex. Okay. Nakikiusap si Jen, sabi niya, utang na loob, hindi pa ako nananalo. Kung ikaw ang nagbigay ng word dahil, hirap hulaan ng word Isa pa, Jay, ikaw, isa pa isang word. Isa pang word. Yung madali lang, Sir Jay, ha? Malapit ng malobot ang Madali lang. Ano yung ginagawa ko araw-araw after work? Madali lang yan. Ano yung ginagawa ko araw-araw after work? Nanalo si Ella. Na kailangan niyong gawin din. Kailangan ng Gcash ni Ella. Ayun. Paano yan? Conflicting yung word. Pinauna ba? Or may mali ako? Hindi, tama yun sa'yo, Ma'am Ella. Tama, di ba? Kasi sabi mo ano yung ginagawa mo after the work. Hindi mo naman sinabi ano yung pinupuntahan mo after the work. Di ba? Pag pinupuntahan, hindi ko na alam yun. Gym. Pag pinupuntahan, gym yun. Pero pag ginagawa niya after work. Exercise. Okay. So, pwede pa na mag-track ng message. Ayan, si Roxanne, nag-track na niya yung gym niya. Pwede pala yung mag-track ng message. Ando na sa Singapore, Chinese tea. Chinese tea ba? Tea. Masarap ba Chinese tea? We still have 15 minutes, Jay. And more. okay. Naya sila Ella mamaya. Any questions, guys? Mayroon ba tanong sa audience or sa viewers? Oo. Anong mga tanong nyo kay Jay? Oo, sa anak mo. Oo, gawin. Yung mga tanong, daddy mo? Wala po eh. Sabi ko na po tumawag ako. Sabi ko na tumawag ka. Sabi ko, bakit? Kilala mo ba ako? Sino ba ito? Any question for Jay? Sabi ko si Bongo, sabi ko. May questions ba galing sa viewers? Kanina nga, inopen namin yung yung sa Pogal. Okay, habang naghihintay tayo ng viewers, hina-highlight ko lang yung exercise. Kailangan talaga siyang gawin. Kailangan talaga, Sir Jay. Aray, Jay, aray. Si Sir Ma'am Ria. Aray, Jay, aray. Sir Jay, I have a question pala. Ayan, kasi syempre I have my own channel also. I'm planning also to invite you to talk a topic sana na pang IT. Like, if it is possible, sir, yung yung kung ano yung kailangan mong i-share na something magagamit na nila, sir. Pwede ba yun? Okay lang naman, pero kung let's say for example, kung private, let's say via Zoom, via Teams or Zoom, okay lang naman sa akin. Basta free time ako and then bigyan mo lang ako ng advance
para pwede ko siyang, makapag-prepare ako ng materials ko. Kasi part din actually ng para ma-maintain ko yung CISSP certification ko is, for example, mag-talk, magsulat, yung tawag namin ay continuing professional education. So I have to earn at least 120 hours for 3 years for that. Let me know, and then better siguro kung, let's say, private via Zoom or Teams. Actually, we can link Zoom in YouTube or in Facebook para mas maraming attend. Kasi sir, yun nga you have mentioned, parang ang mahal talaga ng training ngayon na certification, especially kapag yung mga high-end or latest technology. So, ikaw lang yung can afford talaga niyan. So, how about us, the students? Okay lang sa akin. Talagang kailangan namin ng katulad mo na mag-share for free, syempre. Okay lang. So, May tanong si Noriel. What's next in your career after you secure your last certification? Retirement. Walang aga mo pa magre-retire. Plan for retirement. May question Plan to retire early. Madaling araw na to kay Raquel. Talaga, Jay? Seryoso yan? Gusto kong ma-enjoy ang buhay. Ayaw kong tumanda nang nagtatrabaho lang. Retire at what age, Jay? Dati nga, gusto ko 40 eh. Too early. Actually, alam niya ng boss ko. And then, sabi niya, masyado pong maaga yung 40. Siguro mga 50 or 55 pwede na. Huwag mo na magre-retire, mahihirapan ako. Sabi ni Noriel, will you go back to the academe? Sayang naman daw yung natutunan mo sa industry. Yes. So, Kung meron nga lang makakapag-offer ng mga once a month engagement, na tipong, alam mo yun, okay lang sa akin. Pwede, sir, pwede ka talaga sa webinar. Pwede si Sir Jay sa mga webinar like sa Zoom. Okay lang sa akin na mag-share kasi alam ko din kung gaano kamahal yung mga trainings na ina-attendan ko. Yes. How is it? May follow-up question si Noriel. How is it different working abroad than working in the Philippine setting? Wow. Well, aside from speaking in English, it depends on the company. Then it depends din sa company because, like for example, I'm very blessed that my company, in terms of politics, it's really very minimal, and we work yung culture namin para lang kayo magkakapamilya, para lang kayo magkakabarangay. So kung hindi siguro ganito yung kumpanya na napasukan ko, my experience abroad is really different. But in terms of, depende rin kasi sa race. Like for example, dito yung mga locals, mababait sila. Sa company namin, I'm just speaking about the company. Mababait sila. Hindi ko naramdaman na foreigner ako. Ayun nga, walang masyadong inggitan, walang masyadong intriga. Yun ang nawawala dito compared din sa atin. Very, very, very rare yung intriga sa chismis. So yan yung Noriel, yan yung isa sa wala dito. Talagang trabaho lang. Kung magkaroon kayo ng, let's say for example, hindi na iwasan na magkaroon ng conflict. Dito, after ng meeting nyo, wala na yun. End na nung issue nyo. Sa atin minsan, ano mo yan? Mahaba. So, walang Jay, walang discrimination. There's no such thing as that. I would say wala. Sa amin wala. Wala. That's good, no? Okay pala dyan. Lipat na, Ella. Singapore na, Ella. Yung company ko lang yung sinasabi ko, specific to my company. Kasi I also heard stories outside. Iba din naman sa experience ko. So, it depends din sa company din. May follow-up question ulit, sir, sa'yo. So, merit or performance is a key to success abroad, unlike here in Pinas. No politics.
I think I'll just discuss this with him privately. Ay, sabihin. Kasi ano eh, pwedeng, hindi ko kasi siya masabi in general. But in my case, it's still based on performance. It's still based on performance. And, well, in my company, in terms of, for example, bonuses, the computation is standard across the board. Kung merong mang konting difference dahil nag-perform ka talaga, that is because you deserve it. You are being rewarded for your performance. Pero pag patulad sa atin, paano ko sasabihin? Kung sa atin ay palakasan, medyo minimal sa amin yun. Sa company ko, minimal yun. Talagang bibigyan ka based doon sa performance mo. And sa amin kasi, umpisa pa lang ng taon, nilalatag na ano yung kailangan mong gawin for that year. Nakalatag na yun. So, hindi pwedeng sabihin mo na hindi ko ginawa to. Kung hindi mo siya nagawa, bakit hindi mo nagawa? Kailangan mo lang din siyang i-justify. Kasi baka naman mamaya may biglang sumulpot na kailangan mong gawin kaya nagkaroon ng bumaba yung priority ng task na yun. So, in terms of how they manage us, everything is measured. Everything is clear. Everything is itemized from the beginning of the year. Kaya pagdating ng mid-year or year-end, hindi pwedeng sabihin sa'yo ng boss mo na ikaw medyo tatamad-tamad ka. Wala yung ganung factor. Objective siya. Objective yung assessment. Okay. Pero kasi, Jay, di ba yung self-assessment yung 1 to 5, right? Di ba yung may good, very good. Ang nag-score yung boss. Oh, kayong dalawa. Ikaw muna i-rate mo yung sarili mo. And then, kung medyo hindi kayo hindi nag-agree yung boss mo, mag-uusap kayo. Pero so far, mabilis lang din siya. I mean, sa akin na personally, kasi nakalatag na nga sa'yo kung ano yung gagawin for that year. So, isa din yun sa way mo na kailangan mong isipin ano yung gagawin mo for that year para maging productive ka. And pakinabang ka pa sa kumpanya. Kasi di ba, let's say, sa isang corporate structure, nanggagaling sa taas, ano yung goal niyo for that year? Ano yung kailangan niyo ma-meet for that year? Ano yung target niyo for that year? And then magka-cascade yun pababa. So based dun sa company goal, objectives, i-develop mo yung anong objectives mo for that year. Mukhang si Dr. Ria ay nawala ng internet. Oo, ayun na siya. Ay, nawala si Doc Ria. Anyway, siguro dahil... What happened? Babalik ba si ma'am? Ayan, let's Ayan, in the meantime, pwede ako magpa-Pinoy Henyo, sir, ha? Sige. Kasi mag-11 na rin. Oo. Baka patulog na yung iba nating mga viewers. Oo. Ayan, so, sa mga gusto mag-participate sa sa pag-games natin, kasi sayang naman yung pa-Gcash ni Ma'am Ria. Okay, just press 1. Press 1. Sabay yan. Ayan. Press 1 lang po sa mga gustong mag-join para naman makita natin kung merong interested mag-join sa Medyo anong oras na sa Singapore ngayon, Sir Jay? Same time lang tayo dyan, Ella. So, mag-11 o'clock na din. I see. Okay. So, meron pang 1, 2, 3. 3 pa lang as of now yung... Ayan na po si Doc. I'm back. Hi, Doc Ria. Hello. Ayan. Sinipa niyo yata ako palabas eh. Mas maganda na yung connection niya ngayon. I think sa iba siya nakapagod. Ayun. So, ano yung question mo?
Ma'am Meron Ella. tayong 1, 2, 3 participants. Sabay ganun. Don't worry, madali lang 'to. Ano siya? Ayan, sir, chinat ko sa'yo, sir. Okay, start na kayo. Yung mga nandyan, gusto mag-participate. Hulaan niyo muna yung category and then, syempre, Ikaw na, Ma'am Ella. Ikaw na yung magsabi. 2 letters lang 'to, guys. Kasi yung gusto ko yung abbreviation lang siya. Basta ano siya, ito yung trending kasi ngayon in terms of sa field namin ni Sir Dito Jay. lang Kasi sa pareho Manila, kaming ang buong nationwide. Kasi nagse-search ako when I was in Fiati. When I was talaga sinabi na. Yan yung isa sa mga parang tinutukan ko talaga na na-accomplish ko. Kasi ino-offer na siya ngayon as parang one of the in-demand Yung palang chairman dito sa amin. Meron na program. tayo ng chairman dito sa amin. Ginawa na siyang Malapit program lang. talaga program. Altura. Meron sa Australia, meron sa Kilala nila sa US, Kasi di ba meron kami Mahihirapan. system na mahihirapan ba sila? Basta 2 letters lang siya. Pero hindi siya IT. So, ay ganun. Hindi siya word na I. Hindi siya. Hello. IT, sabi ni ano, ayan. So, medyo i-twist mo pa yan. Bukod sa IT kasi, meron na ngayong ino-offer pa na dating ano lang siya Wala ko namin. napapanood. Dapi lang namin siyang, sir, naging subject mo ba yan dati? Hindi pa. Ako may naging subject ako na ganyan. CISSP. 2 letters lang. Wala ko Miss Raquel. napapanood. Program na siya, Ma'am Ria, sa ibang bansa. 3 countries yung na-research ko nag-o-offer. So, sa Philippines, wala pa. Kasi parang, if ever, Fiati ang una. Maganda kasi, sige, sagutin na natin. Hindi kasi sila IT. Oo. Ay, hindi ba sila IT? Karamihan Akala ko hindi. mga students mo tong mga ano. Okay. Hindi siya IT eh. Ano, mag-change Yung tayo. artificial intelligence. Sinabi na yung sagot. Actually, yun yung ano ko. Actually, yun yung hula ko. Sana pala ako ng hula ko din nanalo. Oo. Pero alam nila yun. AI. IT pala. So, ano pala mga course ng mga students mo? Kaya may IT, pero BSAI kasi na yung siya. viewers natin, for example, yung mga cousins ko, teacher. Yung mga cousins. Oo. May BSAI na kasi sa Australia. So, si Sir Jay, habang nagsasalita kanina, parang nakitaan ko siya ng, alam mo yun, yung perception mo, sir, parang yung may-ari ng, Fiati. Kasi ganyan siya mag-isip. Oo, kung ano yung latest na ngayon, gusto niya aralin na, kahit mahal pa yan, basta okay lang yan, basta kailangan daw, unahan na Actually, yung dapat magaling kang mag-spot ng trends para mauna ka once na lumabas na yun. Yun nga. Ayan, si Ma'am Ria na ang next ng bigay ng question kasi. The word rin ba? Word? Word? Word lang, ma'am. Saglit. Titignan ko kasi yung mga ito. Hello, shout out to Chofis. Ito yung question ko. Ano yung profession na super love ni Jay? Ano? Ano yung profession na super love ni Jay? Teaching. Ang daya mo! Panalo ba ako? Teaching profession? Yeah, Teacher actually, talaga Teacher si Sir G Kasi kahit nasa industry siya, nandyan ba yung passion niya na mag-share, di ba?
Ayan, nauna na si Yes, Hazel. oo. Nauna na mag-type si Hazel kasi verbal ang sinabi ko. Give chance to them. Give chance sa Yeah, viewers. Sis si Chofi, sumagot Hazel. ka. Ayan, hi to Scarlett Official. Hi to Chofi's World. Ayan, mga ano kayan, mga from the team. Ayan, from Team Helpful. Ayan, shoutout sa'yo. So, Ella, so we will excuse now. We will now excuse Jay, no? Yeah, We will Thank you, now Sir Jay, for excuse the 2 hours. having you here. Ayan, thank you so Thank much. you. Thank you, Jay, for coming. Thank you, thank you, thank you. Thanks Thank you so everyone. much. Thank you so much mga sinishare mo sa Parang amin. Tagalog Jollibee ah. PM is Thank the you. key na lang kay Sir J. Bye-bye. Dun sa mga winners Yeah. kanina. Ayan. I-PM mo sa akin yung mga pangalan tapos bigay ko sa yung numbers. Yeah, i-PM ko sa'yo, Sir J. Ah, okay. Thank you. Thank you so Have a much po, good Sir J. weekend. Stay Ayan. safe. Bye-bye. Noriel had Bye. fun kasi nanalo siya eh. Diba, Oo nga. Noriel? Si Raquel Sino? naman, kasi nahuhuli si Raquel kasi di ba isa siya? Okay, Ano sign off ba? na ako. Bye-bye. Thank you, Sir J. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Sino si Robbie King? Ella, once you are very beautiful. Cha! Ma'am Ria. Hello, Doc. Medyo nag-aano ka. Ayan. Thanks, Sir Jay, sabi ni Shopee World. And thanks, guys. I had fun, sabi ni Noriel. Ayan. Congratulations, Noriel, kasi you won kanina. You are the first winner sa ating pag-games. Sa first question ni Sir Jay. And sabi ni Noriel, and the best teachers are those successful in the industry. Correct. Ayan. So, meron ako na-receive. 11. Alright. Ella, nawawala ako. Oo nga eh. Oo. So you will continue, Ella, sige, continue ka na. Papalit ako ng provider. Okay. Sis Jofi, if you want to join us, you can go upstairs. Here is the stairs. Ayan, bababa ni Dr. Ria Liza. Thanks, Ella, sabi ni Noriel 2374. Please don't forget, guys, to subscribe to our host and please also thumbs up. And if you have time, if you still have extra time, kindly like and share her link to your Facebook so that somebody can notice or discover her channel for them to be, get aware about the incoming content of Dr. Ria Lisa's Pwede mo channel. naman dapat matitikman. Hindi nga, pre-order. Oo nga, pre-order kayo. Thanks. Magkano bigay? Thanks, Ella, from L'Oreal. You're welcome. Thank you also for coming over dito sa LS or live stream po ni Dr. Ria Liza. Ayan. Thank you so much po sa mga students po ni Sir Jay. Shout out to all of you. And to the viewers of mga Eat Fun po ni Dr. Ria Liza. Hello to you all. Ito yung sama ko, And hindi yung mga of course from gusto the ko team talaga pag Helpful. namimili ako. Ayan. Shout out to you. Thank you for supporting Dr. Ria Liza because Dr. Ria Liza is part of the team Helpful. Despite na hindi nga siya ganun ka active doon sa exchange of report output natin. But then, ano naman, meron talaga siyang time sa mga premiere sometimes and sa ibang live stream nagpupunta yan si ma'am. Ayan. Dan po, sabi ni Hazel Galles. Thank you so much, Hazel. Ayan. So, through our friends then, we can actually invite them on the next live stream of Dr. Ria Liza kasi every Saturday po yung kanyang live stream, guys, 9 p.m. onwards. And there are expert po na mga connections po niya, mga friends po ni Ma'am Ria na i-guest din po niya next Saturday. So, maybe Ma'am Ria, you can also share to them kung sino yon
para kaabang-abang naman talaga yun, 'di ba? Kasi scientist yata yun? Scientist ba, Yeah, tama ba ako? yeah, nakahilera si Sir Scientist. Eh, yun talaga mag-e-enjoy sila kasi medyo Yeah, kuwela oo, si Doc Caster, 'di tama. ba? Mahilig Oo. siya mag-joke Oo. din, baka ano. But just Okey, in case that the caster will not be available by, kasi si the caster may radio station, may radio show din siya, no? So just in case that hindi siya available this coming Saturday, I'm looking at an IT girl naman. Kasi kayo IT guy, di ba? ay, oo. Yeah, I'm looking at an IT girl para makita natin anong difference naman nung track na nasa IT pero IT makita girl tayo na nasa ng industry kasi gender. IT Yes, girl oo. ako, sabi ko. IT girl na nasa industry. Okay. Si 'Yan. It Girl, It Boy, It Guy, tsaka It Girl. Kasi ito yung mga ina industry and then we will come see. Kasi like Jay, no, for instance, Jay is just 40 years old and I think he was able to meet yung kanyang life goals in a very young age. Hindi ko nga natanong si Jay kanina, nakalimut ako ano yung mga naging investments na niya after nitong nitong very successful niya career. So next next week in the next few weeks na mag-feature tayo ng IT girl naman din. Na ganun din bata tapos aga nilang achieve yung mga life life goals nila. Okay. And many more. Puro tayo Ella, puro tayo up close para madaming take away yung ating mga audience. Okay. Ma'am, para lang hindi na sila mahirapan 'no, ipapa-raffle ko yung GCash para naman hindi sayang yung time din nitong viewers na nandito ngayon nag-stay. So, Okay, yan oo. ilo-load ko lang yung, wheels of names kasi gusto ko yung mga nandito ang ililista ko, ayan. Press one. Okay, okay. Kailangan niyo lang mag-press 1 guys sa mga nandiyan po. Ayan, yun po yung mga pag-giveaway po ni Dr. Ria sa kaniyang live stream kasi siyempre, para naman may pambili kayo ng pang-ano, coffee ninyo bukas, ayan. Yeah, oo, may pang coffee tsaka pang load, di ba? Ayan, nag-press 1 na po si Roxanne. I like Roxanne and Hazel 'no, napaka-active. Ayan, from Team Helpful, join na kayo. Okay, lo-load lang ni Ella once ang ating, reels of names. Ayan, for those hindi pa po naka-connect po kay Dr. Ria Liza, kindly connect to her or you may, subscribe to her, like and share po sa kanyang LS po tonight. Also, kindly also consider subscribing Ella once and, ayan, andiyan po yung mga supportive po natin na active po sa YouTube, like si Chofis World. Ayan, thank you so much sa inyong participation. Andyan din shoutout ko lang din si Scarlett Official. Ayan, ayan, Hazel Gales, Noriel, Roxanne Asuncion, ayan, Chofis World. Okay, while loading pa po ang ating wheels of names, pwede pong humabol pa yung mga gustong manalo dyan ng GCash. Ayan, tatlo lang ang magjo-join. Tatlo lang ang magjo-join sa paraffles. Okay, wait lang. So, gawin natin
Dahil tatlo lang ang pipiliin ngayon ni Ella Once ay ang inyong ito na lang, ayan. So, si Ella Once po ay magbababa po ako ng link po ng isa sa mga medyo malapit nang mag-viral na video po ni Dr. Ria Liza. Ito yung funded ng DOST na kanyang invention. So, i-watch po natin ito guys and then i-like natin and then mag-comment po tayo ng bonggang-bongga. Ayan. So, meron po tayong, sa comment po pala ha, kasi ang pipiliin ko po ngayon, dahil ang nakita ko dyan na medyo active ngayon, no, nasasali ay 3. So, pipili ako dito ngayon ng, ito pala, sorry, hindi pala, startup pala. So, ito yung video na ipapanood ko sa inyo. And, I want you to ayan, si Ma'am Ria po, idadrop na ngayon yung link ng video po na papanoorin ninyo guys. Ayan. So, ang gawin nyo po is like and comment po if nakasubscribe na kayo kay Ma'am Ria. So, magla-like po kayo and comment. Ayan. You are going to like and comment po that link. Yung link na binaba po ni Dr. Ria Liza. Meron po yung 2 minutes lang po na video. Yan po yung kanyang invention po, funded by the DOST. So, after nyo mag-comment dyan, meron po kayong sa dulo ng comment ninyo, pwede kayo, maglagay kayo ng hashtag. Ayan. So, pababa po ni Ma'am Ria yung hashtag. Okay. So, dun sa dulo ng comment ninyo, ibababa nyo po yung, ayan, hashtag go Dr. Ria, ayan po. And then, after nyo pong magawa yung panonood, pagla-like at pagko-comment sa video niya, ayan po yung link. Show ko po. Ito po yung link ng video ni Dr. Ria na yung invention po niya na funded by the DOST. So, all you have to do is watch this video in 2 minutes and then after that, i-like po ninyo at i-subscribe ang kanyang channel at the same time. Maglagay po kayo ng comment po na related lang po sa video po niya. And then after that, yung comment po ninyo sa dulo, lagyan niyo po ng hashtag go Dr. Ria. Kasi without this hashtag, hindi kayo madidetect doon sa ating paraffle po na yung comment picker po. Kasi yun ang basis po ng ating pagkuha ng winner. Ayan, i-share ko na sa inyo yung kung paano kayo mananalo. Tapos pagkat natapos nyo na ha, balik kayo dito and shoutout nyo po done. Kung done na kayong mag-comment. Okay? So saglit lang to kasi mabilis pong makakuha ng winner po si YouTube random picker, comment picker. Ayan, go, go, go na po, Sis Chofi. Ayan, nakikita niyo na po ang ating start raffle and pick random winner. So, para po manalo kayo dyan, okay, ang gagawin niyo po para kayo ay mananalo dito sa random
start raffle and pick random winner para po sa mga magko-comment po dito sa video ni Ma'am Ria. Ito po yung video ni Dr. Ria Liza. Yung link na ito, i-click niyo po yan para mapuntahan niyo po ng mabilis ang kanyang video na 2 minutes lang po yan. And then, after watching po, let us subscribe her and then click the bell, select all. And then let us also like. And then, the most important is, we have a very long and very good comment. And at the end of our comment, meron po tayong lalagay na hashtag go Dr. Ria. Ayan, go, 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 go. For the 50 Gcash. So, after nyo pong magawa yon, shoutout po kayo dito. For example, after nyo magawa yan, shoutout kayo dito. Done. Kasi makikita yun ni comment picker po. Kung sino yung nag-comment sa video niya. Sino ang nanood at nag-comment. Go Roxanne! Go Hazel! Go Sis Chofi! Yan, waiting po tayo, no? So you watch first this video. After watching, please don't forget to subscribe, Ma'am Ria, and then like ninyo. I-select nyo po yung bell niya. Select all. And then after that, mag-comment po tayo ng bonggang-bongga na related po sa video niya. And then at the end of our comment, meron po tayong hashtag, Go Dr. Ria. Ayan, go, go, go. After after na mag-comment, guys, balik po tayo dito and mag-shoutout po tayo ng done. Ayan, si Sis Chofi. Done na si Sis Chofi. Okay. One down. Tapos na si Sis Chofi. Okay, tandaan natin na panoorin muna natin yung video ni Dr. Ria Liza. And then after watching, magla-like and comment po tayo sa kanyang video kung nakasubscribe na tayo sa kanya. Kung hindi pa nakasubscribe, let us subscribe, Ma'am Ria. And then after that, yung dulo ng comment natin, magko-comment tayo sa kanyang video. Lagyan po natin ng hashtag Go Dr. Ria. Ayan. After mong magawa yon doon sa video ni Ma'am Ria, shoutout po natin dito sa live chat niya. Done na kayo. Ayan. Like Chofi's World. Ayan. Tapos sa Sis Chofi. Thank you so much, sis. Ayan. Nagpupuyat din sa Sis Chofi. Thank you so much. Ayan. Ang astig ng invention, ma'am. Polite hollow blocks. Ayan. Ayan si Ma'am Ria. Sobrang ano yan. Sobrang talented. Skilled. Lahat na lang nasa kanya na. Dapat pala sinabihan ko rin, how to be you. Kasi Sir Jay, kanina sinabihan ko. How to be you po, Sir Jay. Ayan. Ayan. Baka nandiyan po si Sharon at si Ma'am Kat. Join na kayo.
Go Hazel, go Roxanne. Ayan, wait natin in a minute ha, sis Chofi. Baka tignan natin, i-check na natin kung may kung ilan na yung nahanap ilan na yung na-detect. Check natin. Hashtag wala pa siya nakitang comment, pero tapos na si Sis Chofi Check natin. Ayan. Go Dr. Ria. Sis Chofi, meron ka bang hashtag Go Dr. Ria na nilagay? Wala kasi siyang ma-detect doon sa comment mo na may filter na Dr. Ria. Hashtag Go Dr. Ria. Ayan. Wait lang sis, check ko. Ayan. Thank you sis Chofi. Nawala na naman si Ma'am Ria. Ayan. Meron sis. Ayan. Wait lang sis, check ko. Ayan. Go sis Chofi. Ayan. Go, go, go. Pa-check nga ulit sis. Ayan. Okay, okay sis. I'll check. Ayan, meron ng 2 comment sis na-detect. Ayan, meron ng 2 nag-comment na nakita ni comment picker. Ayan. Sabi ni Roxanne Asuncion, dan po. Ayan, na-detect na rin si Roxanne. Ayan. Kasi 2 yung nakita niya. So, nasaan na si Hazel? Hazel, nandyan ka pa ba? So, done na si Chofi's World and Roxanne Asuncion. Ayan, madali lang po ito. Ayan. Kasi, while we are watching also the content of Dr. Ria Liza's channel, ayan, nakakatulong din tayo kasi we used to watch her video and then ilalike natin ito at the same time, lagyan natin ng bonggang-bonggang comment. At may hashtag po ito ngayon na hashtag Go Dr. Ria. Ayan. So, 2 lang po ang nakita na unique commenters po as of the moment. Ayan, baka pwede pong dagdagan natin yan sa mga nandyan pa sa
million viewers po ni Dr. Ria Liza. Ayan. Mega shoutout po sa inyo. Sali na kayo. Join. Please join po para masaya. Yan. Thank you so much, Roxanne Asuncion. Nagko-comment pa po siya, sabi ni... Ayan, nandiyan na si Hazel. Siya yung hinintay ko. Ayan, si Hazel Gales. Ayan. Alright, so tatlo na. Wala na bang gustong humabol dyan from the 8 million viewers po of Dr. Ria Liza? Ayan, sayang din to guys. Meron tayong 5 pa na mananalo na tig 50. Okay, so mukhang wala nang gustong humabol. Ayan, sige, tignan natin kung sino sa inyong tatlo ang best. Tignan natin kung na-detect yung comment ni Hazel. Ayan, so detected nga. Ayan, na-detect na ang kanyang... So, ibig sabihin, kayong tatlo, congratulations kasi meron kayong unique comment sa pinaka-trending na video ni Ma'am Ria. Kasi ito yung first ever na video na in-upload po ni Dr. Ria sa kanyang channel. Alright? Tignan natin kung sino sa inyong tatlo ang pinaka pipiliin. Tapos na ba? Parang, ayun, si Hazel ang nanalo. Siya pa yung nahuli yata. Siya pa yung nanalo. Sabi ni Hazel, ayan, tingnan natin yung comment niya ha. Okay, sabi niya, great work, Doc. Will definitely make a difference. Ayan, hashtag go Dr. Ria. Ayan, yun pala yung kanyang sinabi, kaya pala pinili siya. Ayan, so congratulations sa'yo, Hazel. Sabi ni Chofi, ayan, congrats. Ayan, si Chofi, wag kang mawala ng pag-asa. Marami pa. Marami pang pa-Gcash si Ma'am Ria. Ayan. Congratulations natin si ano. Congratulations, Hazel. Ayan, Hazel, baka naman hindi mo pa rin, hindi mo pa na-subscribe si Ella Once. Ayan, kindly consider subscribing also to Ella Once. Ayan. Hazel Gales. Ayan. Thank you so much for being so supportive, Hazel. Ayan. Kanina nanalo ka rin sa isang pag-game kanina and sabi ni Sir Jay, kukunin na lang niya sa'yo yung number mo. So, kukunin ko kay Sir Jay yung number mo. Tama ba, Hazel? Or pwede mo nang ibigay ngayon? Okay, next po tayo. Meron pa ditong isang video po si Ma'am Ria. Kasama po ako dito sa kanyang video na to. So, ang title po ng kanyang video, bababa ko po ang link ha, para mabilis. Dapat si Ma'am Ria ang magbababa nito. So, check ko kung may bababa ko ha. Yung kanyang video. Videos. Ito na lang, medyo maiksi rin. Ayan po, binaba ko na po yung second video po ni Dr. Ria Liza. Ayan, yung hashtag po natin dito is hashtag go polite. Yung ilalagay niyo po sa comment, ayan, sis Scarlett, sali ka sis, ayan. Yung ilalagay niyo po sa inyong comment guys is hashtag go polite.
Ayan. Thank you po, sabi ni Hazel Gales. You're welcome. Thank you also for still waiting hanggang sa ma-end po yung ating LS po ni Dr. Ria. Ayan. Binaba po ni Ella Wans. That's me. So, yung link po na ibinaba ni Ella Wans, that's the second video of Dr. Ria Liza. Kindly like and comment that video after watching. Kailangan po nating panoorin siya ng 2 minutes. And then after that, if hindi nyo pa siya na-subscribe, subscribe nyo siya. And then after that, click like and then mag-comment po tayo ng bonggang-bongga. And at the same time, at the end of the comment, maglagay po tayo ng hashtag #GoPolite. Ayan. So after nyo pong comment, balik po kayo sa live chat and sasabihin nyo po done. Okay, waiting po tayo sa mga mag-shoutout dyan ng done.
Congrats, sabi ni Ma'am Ria Liza. Ayan, thank you so much, Ma'am Ria. Oh.
Okay, tapos na po si Chofi's World. Malapit na bumigay yung ice ni Sis Chofi. Ayan, konting tiis na lang. Ayan, done na po si Sis Chofi. Ayan, shout out po kay Ian LTV. Ayan, that's my husband. From Roxanne, finally, done po, sabi ni Roxanne. Pag di ni makareply, naka-edit na. Thank you, Sis Chofi. Ayan, PM na lang kita pag nanalo ka. Ayan, ayan. Meron pa bang hahabol dyan? Si Hazel yung hinihintay ko eh. Thank you so much, Roxanne Asuncion, for staying. Okay, check natin kung na-detect na yung isang, kasi yung isa pa lang na-comment ang na-detect. Ayan, finally, dalawa na ang na-detect. Ayan, meron pa bang habol? May hahabol pa ba dyan? Okay, i-go ko na tong dalawa. Ayan, humabol si Hazel. Check natin kung na-detect yung kay Hazel. Ayan, tatlo na. So, go na natin. Oh, Hazel ulit ang nanalo. Ayan, sabi ni Hazel, thanks to you, Doc, and your invention. This is indeed a life-changing invention. Hashtag go polite. Ayan, akala ko si Chofi yung nanalo. Si Hazel ulit. Congratulations, Hazel. Kasi finally, ayan, ikaw pa rin ang pinili na panalo. Ayan, nalobat na yung isang phone ko. Kaya, ito na lang ang mag-congratulate sa iyo. Congratulations, Hazel. Ayan. Congrats uli, sabi ni Chofi's World. Ayan. So, sa mga nandyan, ayan, yung nakita kong active, si Sis Chofi and Roxanne, ayan. So, papabigyan ko kayo kay Ma'am Ria ng bonus din na 30 consolation, 30 pesos po na GCash, or if you want, 30 na load. Depende po kung ano yung prefer ninyo. Either 30 or 30 GCash, or pwede siyang load din. Ayan. Congratulations po. Kailangan na nating magpahinga. So, ayan. 1 minute na lang po ang hihintayin para lang mag 3 hours po itong LS ni Dr. Ria. Ayan. Hintayin natin na mag 3 maka 3 hours man lang siya. Ayan. Well, definitely watch all your videos, sabi ni Hazel Gales. Thank you so much, Hazel. Ayan. I hope you may also consider watching some of my video in my channel. As well as, ayan, si Sis Chofi's World. I can also recommend kasi Sis Chofi's World nasa Hong Kong yan, and OFW po siya. Ayan. You may also consider subscribing to her. Ayan. Thank you so much. Malaking tulong po yun. Thanks po, sabi ni Roxanne. Ayan, Roxanne, may I have your number? Can you PM? Tapos, after a while, pwede mong i-delete. Sa right side, merong 3 dots kang makikita. Pwede mong i-delete after.
Ayan, Sis Chofi, pati yung number mo para sa, please watch every 9 p.m. of Saturday, sabi ni Dr. Ria Liza Canlas. Ayan. Yan, don't forget po ha, yan po every 9 p.m. po yan. Every Saturday. Sige po, sabi ni Roxanne Asuncion. Ayan, thank you so much po. Paki-PM po yung number mo, Roxanne and Sis Chofi. Ayan po yung bonus po ninyo kasi nagstay kayo at hanggang sa dulo po ng um, LS po Dr. Ria. Ayan. Si Dr. Ria, malapit na po siyang gumraduate sa requirement po ni Lolo. Sa mga hindi nakakalam, ayan. So, I hope na huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe po ni kay Dr. Ria Liza. Ayan. Kasi napaka-outstanding po ng kanyang performance talaga sa hindi lang dito sa channel niya, pati sa lahat ng kanyang mga pinagagawa. Kasi she's the assistant director, 'di ba, sa ayan. Thanks Ella One, sabi ni Dr. Ria Liza. You're welcome, Ma'am Ria. Ayan. So kahit sumasakit na yung likod ko dito, Ma'am Ria, okay lang 'yun. Kasi um, you are an inspiration kasi sa mga woman like us. Ayan, si Sis Chofi, napaka-ano niyan. Welcome po, Ma'am Ria Lisa Canlas, sabi ni Chofi's World. Antok na daw siya, sleepy na siya. Ayan, Sis Chofi, kindly PM your number para naman maibigay na natin po ang inyong um, freebie na GCash. Wala pa akong nakikitang nag-type ng number. Baka bukas pa yan darating Ayan, finally, na-reach na po ni Ma'am Ria ang 3 hours. Ayan, congratulations po, Dr. Ria Lisa. I hope po na magkita-kita tayo ulit sa Saturday. Ayan, very exciting po yung kanyang guest na naman kasi mga experts po yung kanyang mga guest po dito sa kanyang channel. Ayan. Thanks. Ayan. Roxana Asuncion, kindly also PM your number or doon mo na ipi-PM kay Sir J. Tapos ako na ang kukuha kay Sir J ng number mo na bibigyan natin. Ayan. Kanina pala nanalo na si Sir, So, nilista ko lang si Hazel. 2 beses siyang nanalo. So, si Hazel, meron na siyang 130. Tapos si Roxanne, binigay ko na po kay Kuya J yung number po. Ayan, sabi ni Roxanne. Okay, Roxanne. Ayan. Note ko na dito Roxanne Asuncion. Ayan. Care of Sir J yung number. Sis Chofi, ayan. PM kita bukas si Ella once. Ayan, okay. Inonote ko dito Sis Chofi. Ayan. Sa mga nanalo, kindly like and share po sa video po ni Ma'am Ria sa inyong Facebook at sa iba niyo pang mga friends na kailangan po yung may makukuha din po sila sa video. Like for example, yung video po ni Ma'am Ria na nag-discuss po siya about sa intellectual property rights. Ayan, medyo mahaba-haba nga lang yun, mga 30 minutes yata or beyond. Ayan, kasi useful naman po ang makukuha nila doon sa discussion niya. So, kindly share those video po ni Ma'am Ria sa friends po ninyo or paki-post po sa inyong wall po sa Facebook para po makapanood po yung iba sa kanya pong video. Thank you so much po for tuning in sa 8 million people in the house of Dr. Ria Liza. Thank you so much po sa inyo. And it's me, Ella Once. Kindly consider also subscribing to my channel. And I'm inviting you kapag may live stream po ako sometimes twice a week. So, sometimes yung schedule ko kasi is depende po sa aking free time po. Ayan. So, usually din may live stream ako ng weekdays po ng 4 p.m. and sometimes po 9 p.m. po ng weekdays. Ayan. Thank you so much once again and congratulations po sa lahat ng mga winner. And thank you so much po, Dr. Ria Liza, for having me here also
as your moderator. Ayan. God bless you all and bye-bye po. Signing off na rin si Ella Wans. Bye-bye, Ma'am Ria. Sis Chofi, good night. Thank you po, Dr. Ria and Ma'am Ella, sabi ni Roxanne Asuncion. Ayan, you're welcome, Roxanne Asuncion. Ayan, sige. I'll check your number na lang kay Sir G. Cuevas. Bye, everyone. Congratulations po sa lahat ng nanalo. And thank you, Ma'am Ria.